Talagang pumasok. Hindi namin minabadala. At hindi naman kami ganon, gano pang nangangailangan. Sa, sabi mo nga, may experience ka, di ba? Tama ba? Opo. Nas Ito si Skinny yan. Skin eh. Tangina. Kilala mo ba tong mga to? Ready check? Oy, Oo. Ano yun? Ano, 12.28. Okay. Siguro yung ba't salamin yung nandito ka lang paltal. sa gilid? Required mo salamin lahat. Yung kulay red. Sinend ko na sa uniform. Oh, yung sa Alliance iba. Pero sa akin na-block sorry. Eh, nag-iba siya, Amor, eh. Trader to si Amor, eh. Andun sa clothing shop. Yung ano, Shelby, yung nakita ko yung iba sa atin, wala pang pula na shades. Yung ano ang cartel pag salamin ninyo na ibang kulay. Nakasalamin na sila, Boss Amor. Sila yung gumawa ng uniform natin. Diba, bata pala to. Yung iba, bumaba na sa ano, sa Shelby, sa mansion ng Shelby. Baba na dun. Oh, bakit? Bisong. O ba yung bisong? Gago, usok na to. May repair kit ka Oo. dyan? Ay, gag. Ito, isa. Meron ako. Okay, sige. Kulay green tayo. Ah, dumaan na kayo sa mga, ano, bisan. Yung bago na dalawa, ayan, natitira si Megs, tsaka si ano, nakausap na to si Megs eh. Nakausap mo na ba si Tatang, ikaw? Hindi pa po. Tara, bis tayo. Hindi pa. Nakausap mo na Megs si Tatang kahapon, di ba? Hindi pa ba? Wala Tara. po, hindi po. Okay. Sa glove box, bisong ah. Makausap ko Sa sa'yo glove box. mamaya. Matira muna kayo dito. Ay, Sige. laro lang pala, mga Shelby. Clear box tayo sa radyo, yung mga control lang natin. Magsalita. Grabe Pag nag-ingay kayo, wala. Kasi, sobrang dami natin. Pag-isipan nyo mabuti kung hindi namin kayo mamadiliin, tapos hindi namin kayo pipilitin. Bisong. Wala magsasalita sa radyo Song, ano Pag-isipan tayo? nyo muna, Palit tayo then ng kulay hindi ng naman namin salamin. kayo pipilitin, hindi namin Kulay kayo green tayo. mamadiliin. Tapos kung gusto nyo, magsabi lang kayo sa akin or kung sino man sa mga pamilya namin. Sige. Balik lang kayo dito. Welcome kayo dito. May naman. Hello. Okay, sige. Mag-ingat kayo ha. Sekil. Santito. Sige.
Sige, maraming salamat sa pagpunta. Nice meeting you. Ingat, ingat. Santito. Santito. Eto, dalawa natin din. Dalawa Okay. natin. Dar to. 4 palawig. Santito. Ano Yan. pera, Bert? Wag, wala rin ng pera. 13 lang to. Mga prospect din Ano natin. pera? Wala na akong ano. Hindi. Kahit Ito, ano lang. ito. Ito pala Tabi siya. kayo, tabi. Ayan, si ano? Si Skinny. Wala na. Pahinga Bisong. Ay, wala ka ng pera din. Wala na. Ito, ito. Ito, yan na, binigay ko. Tapos bisong diretso na tayo, Shelby. Mm. Tara. Nasaan na yung pampaleto mo, Skinny? Nick, tara nga dito. Tingnan mo kung tama to. Putangin na colorblind ako eh. Pampaleto mo. Yung mapapaleto, cartel, yung shades color green. Ano number? Number 4, number 4. Putangin na, sumabog ako. Gago. Yan, okay na. Tara. Bumalik sa dati yung Hindi next, na naman next, nakagalaw lahat sa akin. Helmet mo? Ayun, gumalaw si Kulot. Ano ulit yung Kago. colorblind, pre. Colorblind. Wala akong marinig. Hello. Puta na, sabog to. Tangina. Gumagalaw ba ako? Tangina, sabog. Goods ka, master. Goods ka. Okay. Wala akong marinig sa boses niyo. Sa labas. Pitikin mo lang sa tayo. Dex yun. Hello. Ano yung ano nyo, helmet nyo, Nick? Hello. 202. Hello. Wait. Tangina. 202. Nasaan dito yung helmet? Ayun. So yeah, balik ka sa mansion. Si Akumo. Tara. Akumo. Hello. Wala pala ako yung parang mas sa mukha, gago. Skinny. Ito, police to. Ha? Di ba sasama si Igor? Hindi daw, sabi niya, hindi daw. 10-4. Nagkakasabay yung radyo. Utang ina, wait lang. Master, tayo na lang ata kulang doon. Sige. Tara na. Kaya ni tata yan, nasa gate. Saan dito? Ano yung radyo nila? Tayong mga cartel. 12. Green yung shades ah. 12.28. 12:28. Tumabag sila Lebron, kakabalik lang. Ano eh? Repair kit. Wait lang. Ayusin ko lang. 50-18 daw. Ha? Putang ina, ito pala yung sasakyan nila. Gago. May jugular?
Radyo ano nga? Ano ulit, mansion sa Shelby? 50-18. Okay, kami. Lebron? Saan ka pumunta? Tama ko. Sige, makamarkan ko lang yung 50-18. Sige, mamaya Kailangan na siguro lang. mag-create pa ng isang team. Sa Sakay. Ano ba yan, ano? Tony? Sabi ubo ko, hinatake na ako ng ubo. Oy, mga hindi pa maayos yung shade, sabay na kayo sa amin. Oy, mga hindi maayos yung shade. Dito na kayo. Kulay green. Okay. Wala rin. Madami rin sila ngayon, no? Sabay na yung mga mali pa yung Kaya salamin. Bangas nung ganda nung ano mansion. Master, Gagawin lawak na ito, papasok Nick. na ba si ano? Si Dalawa Ako yan. sa Pati yung email. isa na yun. Nakapunta na ako dito isang beses eh. Sige, wait lang. Tawag. Binaril Sabihin ako. mo nga kay sa Nakita tito, mo alis ako muna dito, tayo. pinatay nga kami dito. Sige. Radyo, hindi. Putahan mo na lang. Ba't andyan kayo, gago? Titipon-tipon lang kami dito. Ikaw May ba? binubuo kami plano. Hindi ka magpapalit? Utang ina nyo. Skinny. Bago, Hindi ka magpapalit? Si Skinny kaya? Yun Ako na yan. Sige daw. Ayan na. Oo nga eh. Sino pang hinihintay sa mansyon? Yung patron namin sa cartel. Propia. Kasabay ko, teka lang. Kompleto na ba yun, no? Cartel dito? Hindi pa. Sige, kapya. Wala pa yung namin, patron namin. Saan nakapasok dito? Ah, yun. Hindi ata maglaro dito eh. Mic check. 10-4. Loud and clear. Yan ba yung bisan? Oo. Oh, doon na lang natin sabihin sa kanila. Anong kulay ng glasses? Green, no? Ito, meron dito. Tingnan mo nga kung ito yan, number ano ba yan? Hindi kakagat yan. Oh? Anong number ba yan? Papunta na sa mansyon. Sunod ako. Mabul ako, mga pre. Igor to, Igor. Sige, punta ako dyan. Tama na, Kasi kanina, nakadali ko yung dito. Oo, tama na, ito na. Bossing, tama kayo. On the way na. Ito na ako sa Nagpalit lang ako ng salamin. Siguro, Uy, gawin nating radyo tong email Tayo mo. Kasi may radyo na tayo sa ang dami natin. Dami natin talaga, Ang Gor. dami natin, pre. PPC tayo doon. Uy! Ano? Wait lang. Parang ba, pre? Ba't nawawala yung helmet ko nga pala lagi? Ah? Oo, okay na yan. Ah, okay. Electric blue tsaka electric pink. Yung pala siya. Uy! Tangina, sino
na ayaw. Sino to si Shu? Putang na. Ba't nagsya-selfie ka na? Putang na ayaw. Pag yung pampaleto natin, pag dadalhin sa make shop, dapat naka-duty ka para ikaw na lang magpalit. Ay, hindi pa ako Tara, pwede saan? magpalit. Ay, di ka pa pwede? Saan muna? Dito sa helmet muna. Saan yung helmet? Dito helmet? O salamin to? Ano to? Wala tayong ano. Ah, helmet. Anong helmet ba dapat? Anong helmet? Ba kayo? Ano? Napakadami Okay, nila wala doon. na hinihintay. Yung ano pa, patron pa namin. Yeah. Wait lang, ang layo ng helmet eh. Sige lang, take your time. Bahala ng 50, pahingi. Dito ba Justin? Green tayo. Para kasi pag nagkabuhatan ng ano, may tumumba, madali na malaman kung taga saan. What up, Dex? Nandito si Bustoni. Lawak ng ano nila, swimming pool nila. Tama sa akin! Tony! Hindi ka dito sa akin! Tony, pasakayan mo Ay, ng kambing niyo. Salamin. Hindi lang yung kotse ko. Hindi, kita pa rin. Igor, sakto kami ni Mama, mag-on foot kami. Putang ina. Oo. Dapat, kanina ko sasakay. Sisyo to. Marami siya sa ano, sa ibang jagilan Oo, na. tara, mamatay tayo. Tara, tara. Hindi kayo mag-drive ba eh? Tama kayo na ano. Igor. Ito ba yun? 3? Sama ka Hindi, na lang no? kay Igor, Four. kasi wala kang uniform. Kayo mag-drive by. Yan. Sige. Jolansky. Ay, Brocos pala. Pera na helmet ko. Saito. Ang kulero na helmet dito. Pasasuggest pala ako. Show, di ba uniform ka? Ano ka na lang, sakay kasi. Ay, Igor. Kasi wala kang uniform eh. Drive by. Anong guide mong baril? Ayaw mag-drive eh. 150 pre. Tingnan mo, wala ka May, ay, wala nga pala ako. Dapat siya. Hindi ko pa mamimigay 550. Uy, nawala yung Wala pa, pre. 120 pesos. Sige, pre. Sinabi si Bossing. Ah, sige, copy. Mag-pay muna kayo. Okay. Tsaka walang bala pre. Oo nga pala eh. Hindi ko pa yung mga bala ko eh. Yun nga eh. Bibili ko pa eh. Oo. Yung sa mga glasses pala, lahat dapat kulay red. Ano nga sila? 50 ano daw? Glasses natin lahat tayo kulay red. Walang tao sa radyo. Malapit. Wala. Malapit sa gang impound boss taas. 50-18. Hanggang pounds sa taas. 50, 80. Ayun, 50, 18. Kanila pala to. Uy, Daki! Uy, Daki, huwag yan! Sakit yan! Oy. Tara. Oh, 15, 18, 50, 18. Hindi! Si Bisong to! Hindi, nasa ano tayo? Hindi! Sa email, sa email. Si Igor, ito. Dito. Hoy, Igor! Putang ina mo! May naghanap sa'yo! Uy, dying in the house! Ano tong isa? Hello. Ay, sino to isa? Lipat ka nit.
no? Tanong ko kay Nico. Nico, naka-pull ups ba to? Oo, boss. Oo, kaya pala eh. Ayun, parang kay Igor. Ano pala, clarify ko lang, Shelby, lahat tayo nakapulang nakapulang glasses. Tusak. Saan Yung ka? cartel, kulay green, May, di ba? kas- Kulay may, green. sino may kasama Oo, kay green. Tusak? Tusak, nasa ka daw, tusak. Sino kasama ni Tusak? Yung- Lahat na. Kulay red. Okay lang yun, umami naman na... Uy, excuse. Bisang. Boss? Boss Bisang? Paalala yung mga team leader. Si Tusak makontak mo ba? Kopya, boss. Copy. Tusak, saan ka raw? Nakan-defen eh. Okay naman kahit members, boss AD, as long as Ikarinig, Tusak. information, Low, din yung member. As long as Tusak, information dito. ng kalaban. Low. Sound check. Rinig ba Pag ako? magpapaleto na tayo, yung Yan si AC. magsasalita lang sa email yung mga Nasa si yung mga AC. leader ng kada kotse. Tama ako, pre. Papalit ako damit. Sino to? Patron AC. Monyanyo. Ah, sige. Patron AC. Sa yellow cut. Ah, si Patron AC. Sige. Pupunta ba tayo doon? Hindi ka rinig, boss. Nasaan si Patron AC? ba tayo dadaan? Patron... Straight na tayo. As much as possible. Sasabihin ko lang sana kasi lilipat kami ng... Nasaan si ano? Wait lang. Boss AZ, andito si Patron Sekil. May sasabihin daw sa'yo. Sa mansion natin. Pero sige, okay lang. Andito ba si Tony? Ay, ikaw pala to. Sige Tony, ano lang. Regarding lang sa radyo. Kasi balak naming kasi para hindi magulo, yung magko-command lang sa bawat namin, bawat grupo, siya lang yung kokonekta sa radyo para hindi masyadong maingay. Yung kokonekta lang sa amin sa radyo, yung bawat leader ng grupo para siya na lang yung makikipag-cooperate. Para hindi masyadong magulo. Okay, sige. Oo. Okay, sige. Kulot, ikaw na lang kumadyo sa kanila sa atin, ha? Importante lang at least alam natin yung location ng isa't isa. Okay. Yun lang naman yung importante sa radyo eh. Kopya. Sige. Dito na Alis na ba tayo? O may inaantay pa tayo? Pasensya na, nalate ako kasi bago kaming ilan ba yun? Nawala mo Anim. anim na prospect? Oo, may 6 na prospect pumunta sa bahay. Kinausap muna namin ni Santito. No Kaya problem po. nagtagal. No problem po. Ito pala ata si AZ. AZ, Patron. AZ. Shelby, sitting na tayo. Eh, gusto nga sana kayo na-meet ni Tatang kaso Master, wala. sabi ko papalito tayo. Tara. Nasaan ba sila, Dex? Nakanino si Dex? Napasok na ba si Nip? Dito ako, bossing. Saan kaya? Ito nga mo. Ilang kayo dyan sa sakyan niya? Dalawa pa lang. Wala pa lang. Tara, tatlo tayo dyan. Tatlo na tayo dito, Bisong May ah. isa pang jugular dito, Kulang pa isa. Na may isa pang jugular. Boss, wala akong kasama. O, dito ka, Nico. Halika na sa amin ka na rin. Boss, may isa pang jugular Dito, sa sasakyan mo. Nasaan ka ba? saglit sunod na lang kami doon. Nasaan ka, Nico? Tara. Ayun pala eh. Sumakay ka na ba, Nico? Gusto ba sitting ng Shelby? Ako yun. Sumakay. Ulitin ko Saan yung mga driver? Shelby, yung nakakulay green na Ako. Boss, saan po ako? cartel.
Lipat na ako. Yan po. Lipat Salamat. ako ng radyo na. Uy, Bisong, na-jugular tayo. Sino yan? Napakaangas natin. Sino tong naiwan sa baba? Dalawa lang tayo, Bisong. Saan si Nico? Yung isa. Umalis na eh, sumama doon kila bossing. Yan, so na. Going na kami 2012. Tara, tara. Sino to? Oh, teka lang. Walang wag muna umalis. Sino ka? Sino ka? Dito. Kompleto masasakyan. Sino to? Kaya tayo, may papasok Nico. Hindi ko ba to? 11, may papasok pupuntang Ako ma. Ikaw ba yun? Hindi, andito ako, boss. Ako mo sa amin eh. Si ano ata eh. Si Akuma to, si Akuma. Boss, si Akuma. Ito, ano, nakaisoya po ako. Okay. Nasa na si ano? Si Skinny. Kaya ako makapo ata yung ano. Boss. Si Akuma yung sumakay sa amin. Okay. Si Skinny na kanino? Sino ang mga Tara. 11? Kami na lang, Dave Brocos. Asan Kami si na lang Daeng? ni Kyle. Daeng, Eh, andito tayo, Tatang, driver na yun. nasan ka? Debut. Wait lang, kunin ko kayo. Wait. Tama kami sa'yo, AC. Sa lumber side ako. Oh, sige. Sama ko si Jules, drive by. Wala na si Tatang. Sige, Jules, doon na lang Ano daw? Andiyan ba si Tatang? Dito sa gray pa rin. Dito Etong sa... ano, etong iniwan mo cartel na ano, na, Si ay, Tatang? Si Tatang wala na sa email. Saan cartel na iwan kasama sa natin? dalawang drive-by, ano. Sunod kayo sa amin? Asan na yung Bisong, lipat tayo ano? Nasa Lipat tayo na yung email. Hindi, ano, Sa baba. mo sila. Sabihin mo wag mag-defend. Radyoan nyo nga sila Ay, hindi. Soyas. Tinanong ko lang. Go nyo. Sige, wag na yaman na sila. Tara, tara. Nandito ka naman pala. Saan magkikita kita? Di ba ikaw nakakonect sa radyo nila? Ikaw nakakonect sa radyo nila? Tangin na mo. Anong postal magkikita? Sasaktan kita kulot eh. Anong postal tayo? Ano? Postal na magkikita, 2012, tsaka... Hindi, sa 18.5 ka na lang kumunik. Yung kami drive-by, ano na kami? 7-Eleven. Sige, 12. Sige, pamar. Bisong, lilipat ako radyo 18.5. Sige, lipat ka. Tapos ikaw sa ano ka lang sa 12.28 ka lang. Sorry. Nakamark na eh. Nakamark na. Nakamark na. Drive-by to ah. Copy. Huwag kang bababa na agad ah. Drive-by na talaga tayo. Puyat na naman ako. Si Akuma, Bisong. Drive-by natin. Nakaka-enjoy kasi to. Ano? May kasi bossing. Mga gantong oras talaga ang mga ganap. Oo nga eh. Takit. Ayun. Pero okay lang. Nag-enjoy naman ako. Putang ina. Ano? Tubig yan. Gago. Radyo check. Ano? Skinny. Ay, pare. Skinny. Ano yung helmet na yan? Bisong, anong gagawin na ito kasama natin? On foot ba to? Hindi. Gago, drive-by to. Drive-by to. Okay, copy. Hindi, kala ko bababa ulit natin siya eh. Wala. Marami tayo masyado. Okay, copy. Drive-by tayo, Akuma. Okay po, noted po. Tangina, hindi ko malagay yung... Drive-by tayo. Opo. Copy. Baka bumaba ka agad ulit eh. Yun. Ay. Dede, si Bisong. Kagabi, bumaba agad. Putok na eh. Sinong walang pagkain sa inyo? Meron pa ako dito 2. Lagay ko na lang sa glove box. Baka magutom kayo. Repair kit, wala nga eh. Putang ina. Oo, mayroon May ako. repair kit ka, Akuma. Ay, hindi. Sasakyan ko nasa mansion eh. Akuma. Kasamahan ba natin ito? Akuma. Yes, boss.
May repair kit ka? Wala boss eh. Wala tayong repair kit. Ikaw, Bisong, wala kang dala. Ano ba magkikita-kita? Meron. Maglalagay ako sa lab. Gusto pa yung malalaglag tayo sa bangin. Oo, baka tumapit tayo niyan ha. Repair. Dalawa, bastusak. Tatlo mo na kung okay. Uy, gago. Saan kayo? Hindi namatay. Meron namatay? Amulog tayo, Bisong. Babawi kaya ako sa'yo ngayon. Kunyari. Wala ay bumaba. Oh yeah. Grabe yung daan na to. Meron ako 200. Meron bang repair kit? Gago, wala tayong sasakyan. Paano ko tatanggalin to? Kini, gamitin natin sakyan mo, bawal to. Gago, di na, rekta na para dire-diretso tayo. Di, saan na ko. Bibigyan pa yan. So, kami na, pinatay ako. K5. Saan tayo? Ano mo na. Ba't yung mga kanin? Saan sila, Bisong? Wait lang kasi may pula kanina eh. Nakita ko eh. Copy. Ano kanina, tuminto. Nakapula. Uminto. Seatbelt ah. Ayaw palang baan dito? Wala ka tayo. Baka Kasi lumabas ka nagano na tayo naman. eh. Nag... Huwag kayo mag-seatbelt. Tatakbo tayo 50. Ha? Hindi ako rumaradyo, gago. Seryoso? Tanginang yan. Wala kami yun. Pampulis lang yun. Kapulis lang yun. Wala, kaya nga lugi tayo sa kanila eh. Kasi Hit na ba tayo? Wala. May repair kit ko, binigay ko lang Bisong eh. wala naman sila. Ano mga kung may extra sila? Wala naman sila dito. Bossing, saan na kayo bossing? Letter J, Ako mag-guns out ka. Okay pa. Ilan bala mo? Sige. Kami Oy. yata ng 20. Ay, 25. Oo. Dito ako sa likod mo. Pwede Oo, oo. pwede mo matago to. Nikar. kotse na. Wait lang, ako hindi mo rinig. Ano. Rinig kita. Pero hindi mo ka rinig. Ready ah. Ano? Ready. Copy. Saan sila? On foot kami, on foot. Sige. Gago Sa na release tayo, release. Manufacture. Malis ka dyan. Wala naman sa isusi. Gago ka. Hindi, unahan na natin. Yaman mo na. Skinny, sasakyan mo na lang gamitin natin. Yung ano lang, lokal. Ay na sila Kylie, no? Ay na Kylie, nasa na kayo?
Ako ma, gusto mo sumama sa kanila, on foot. Pinatay ako Ano? ni... Papasok namin. Pinatay ako Ako, ni ma, ako, ma. Larin. Putang ina. Boss. Eh pala kami pupunta Drive by kayo lang, dito ka lang sa amin. Sige po. Tangina nito ni Larin. Unahan na namin Patayin ko muna Ano, yung repair radyo. kit? Pasok mo na. Huwag masyadong mag-shaming para magkaintindihan tayo. Guns out, guns out. Tababa tayo sa saka. Oo. Nakuha mo na. Pasukin natin Sabi mo, Bisong, pamute yung ano, yung iba sa email. Si Bossing lang kamo, naka ano. Para hindi masyadong ano. Daan lang muna. Daan lang muna. Ba mga dala ko dito. May barilan na dun ah. Dito dyan. Barilan sa bundok ata. Sa taas. Barilan natin sa bundok. Sige, sige. Kita ko, boss. May nagbabarilan sa bundok ah. Ayun, boss. Clear yung manufacturing ah. Binabaril tayo, binabaril yung kasama natin. Kita ko nga, boss. Ito saan yun? Saan kaya yun? Tatlo nakikita Tangina, ko, wala boss. tayong dalang marijuana. Paano tayo magmamanufacture dito? Master, clear na yung manukan. Bantayan nyo yan Isa dito, wala pang nagbabantay dito. Ano itong puti? Saan? Dito kayo, Master. Balik kayo dito. Puti, sino yan? Dito. Sino yung puti? Nandito. Sa harap Hindi ko alam natin. yun. Hindi ko alam yun. Ito, sa harap natin. May nagbabantay ba sa main, ano? Sa harap? Hindi ko kilala, hindi ko ano yan ah. Bantayan nyo yung Master, yung tinuro ni Bisong, ay ni Igor, yung mga box. Dito? Andito sa harap na natin, yung dalawang jugular. Alam mo yung pagdaan sa likod. Tapos bago ka magmanukan. Hindi natin kasuot ah, hindi natin kasuot to. Dito ako. Kalaban sa harap. yata yan. Sing? Ayun o, sa harap natin. Ito eh. Kami sa load ng factory. Balik ka dito, Master. Ano na? Asa ka na ba? Dito ako. Check saan kayo? Ano? Ito, sa likod mo. Master, dito. Nasaan ka? Putang ina. Sino daw to, Bisong? Gago. Hindi kita makita. Kalaban, kalaban. Kalaban. Barilin ko ba? Oo, kalaban. Dito ka sa box. Hindi pa. Wait lang. Oh, Ako na IC. Nakikita mo ba ako? Ikaw ba itong gumagalaw-galaw? Hindi ako yan. Putang ina. Nasaan ka ba? Hindi kita makita. Puta, hindi ko gumagalaw. Guns out ako, ma. Tayo mo lang dyan. Ayan, nakita. Okay dito. Okay. Saan kayo ba? Soya? Boss, Oy, sa kaliwa lang ako portal titingin ah. Nice to know you. Let's do it again. Ay, saan kayo? Sa manufacturing. Kakampi yun, Bisong. Ano? Kakampi natin yan. Oo, same ang kulay. Kakampi natin yan. Copy, copy. Silent slash yung para na alam namin kung nasa mga. 25 kami. Island.
Mag-slash gang ka, slash gang. Para makita ko nasa na kayo. Nandito kami lahat sa manufacturer clearly. Bossing. Meron ako 5. Kami to nakapulang muscle car ah. Radyo mo. Pulang muscle car natin. Ano, pulot. Bisong sabihin mo ano, pulang muscle car sa atin. Muscle car, i-radyo mo sa atin. Pula kami ha, pula kami. Oo, muscle car na pula. Sabihin mo, radyo mo sila, kailan niya, papasok na. Pasok na yung bagong dating. Kinisan ka na? Nandito lang ako. Aba tayo, Bisong? Aba tayo ako, ma. Soya. Clear to clear. Soya, magsalita sa kang bandahe. Saan yung connector? Hindi namin nalab yun. Ano ba? Kill ka lang dyan. Sino naka point 50 sa inyo? Pingi bala? Si Igor ata, alam ko. Naka-normal bilang ako eh. May mga nakatao doon. Ko bala point 50. Hindi kayo nun, 25 tayo eh. Nandito tayo sa baba, connector baka nasa taas. Meron daw sa taas mo. Connector sa taas, tayo? Tata sa taas. Sabi meron na daw. Finish natin, 1025. 50 lang ko dyan. 1025. Sa 1025 tayo. Dami natin dito. Dami natin kag. puta pag may pumasok dito, patay talaga. Pepe, nasan ka? Huwag dyan. Dito ka po, sa loob lang. Pepe. Salaman na naman yan. Puke, nasa ka? Loob lang lahat. Salaman na naman yung nagtatag. Kylin, pengin bandahe. Putang ina. Bandahin, dala. Ayun lang. Huwag dyan, gani. Siyempre hinihintay natin. Dex, ganda ng pwesto mo dyan, Dex ah. May pumasok kasi. Oh, para sa pool kagad ako nagdadaan doon. Hindi, ganito kasi. Dito tayo. Dito tayo lahat, oh. Clumsy. Skinny, wala kang wala kang bandahe. Ito yung magandang pwesto. Ito yung kasama ko sa Raiden. Alam, may bakbakan dito. Wala naman nakatao. Process na kaya tayo, Igor. Okay, process na kayo. Meron ba kayong dala? Process na kayo. Asan yung mga, Uy, ano? sino yung nagka-gunshot? Wait. Naki-clumsy yung ano, yung May kalaban package daw ba? natin. Yun lang.
Wala si Clamsy dito. Hindi nyo pinatayan yung loob? Yung ano? Huwag kayo malis doon, pre. Huwag kayo malis doon, huwag kayo malis doon. Clear nyo lang bawat sulok dito. Doon kami sa main, ha? Yeah. Sige, sige. Uy, sino ba yung baril ang baril? Napapotok. Ito. Uy, sino yung bumabaril sa inyo? Ako maboss. Yan lang. Sa labas yun. Yung 50 na yun mo, di. Hoy! Lumabas ka nga dyan. Yung 50 na yun mo, Palabas di. mo nga. Sino yung nasa labas? Boss, gagawin dyan, boss. Walang point. May mga baril ah. Nagbabarilan. Oo nga eh. May kalaban. Sa kanik. Huwag ka dyan. Okay, pupunta ako dyan. Darin, huwag ka dyan. Saan kayo? Dito sa Manukan. Naglalakad sa ano sa syudad Dito ko sa pinakaharap eh. Sa pinakaharap na. Dito isa. Kapag matapos ka dyan na ano. Kaya na ito ni Skinner. Okay ka. Sige. Okay lang, oh. Ba't pa? Ayun! Pwede. I-ano mo lang yung baril mo. Darin! Huwag ka dyan, dito ka! Ako yung mauna! Kung mamamatay ka dyan, dito ka! Hindi yan, kaya to! Kinig, dito! Kaya yan! Dito ka nga, gago! Save please! Kita, tignan mo. Wala pang napasok ah. Gutom check ah. Ay, walang magpa-process sa atin. Sayang yung oras. Oo nga eh. Wala ba kayong dalang marijuana dyan? Nakaka-noodles daw boss yung mga cannabis eh. Eh, nasan Naka si Noodles? Clamsy. Ay, clumsy pala. Nakasana kay clumsy pala. Ay, putak te. Yun lang. 50 bala. Natin dito. Oo nga, putang inang yan. Walang tayong tanga rito. Kinang-ina, nag-aantay tayo siya wala. Kunin kaya namin sa garahe. Ayaw, kanina pa eh. Putang inang yan ang puta, nag-aantay tayo wala rito. Ay, wala pala si Clamsy. Tulog si Clamsy. Inaayop. Ang inang yan. Kami, sama kami. Tamang bantay ba tayo dito sa manufacturing ah? Ang ganda ng mga pwesto, tapos wala naman tayong ginagawa. Wala palang nagpa-process. Wala pala tayong binabantayan. Kanino sasakyan to? Kanino May tumatakbo sa bilis, oh. Uy, ba't nandiyan ka sa ano? Sa gilid, dito ka. Putang ina ka, pupunta kang bundok? Ina mo tayong gago dito. Wala Lamsi, pala tayong nasa- dalang marijuana. Clamsy, nasan ka? Tara. Bilisan nyo, naririnig nyo naman kami sa email eh. O ano? Para tayong mga tanga rito. Si. Rob si Clamsy.
Gago, sino May mga kalaban. Wag muna kayo kumuha. trip natin dito? Ay, manok. Sa Riles may tao. Naka-on foot. Koto. Chill lang. Talagay. Di ako palagay. Saan ka ba? Ito. May nasa bubong ba sa atin? Saan ka? Ito. Ay, gago. Ang ina mo. Ano na? Wala namang pre-process. Mag-aantay lang tayo ng kalaban dito. Ilang. Ang inang yun. Tayo Process gago nila. dito. Tayo na magpa-process. Master, wait lang. Madami. Wala tayong pa-process. Hindi natin sila pa-process. May gagawin ba tayo dito? Tayo natin yung magpa-process. Tayo na magtutuloy. Tama. May kumuha ba? Yung kalaban. Pagdating sa kalaban. Sa kalaban, tayo na magpa-process. Lap trip po. Kung wala daw magpa-process, wala lahat magpa-process. Pantayan natin manufacturing. Magpa-process dito. Tama. Kung di tayo magpa-process, wala ring magpa-process sa kanila. Para patas, no? Oo. Ganda lang. Sabihin ng mga laban, anong ginagawa niyo dyan? Maraming naghahabulan sa main road. Sige na. Ito sa tangke sa taas. Ano, ingay na. Ingay ng mga manok dito ba ya? Ano ba si Nico? Ito, wala na pala. Nick. Hello? Dito ba si Nico? Ako. Ikaw? Ano ba? Bakit? Sino to? Si Megs? Megs. Buti lumutulong ka pa dyan eh. Siyempre. Yan ba niyo? Ano yan? Drive-by tayo? Try-by tayo? Tara. Ano yun? Gagi, baka mamatay tayo doon kagad eh. Hindi ako pwede sumama sa inyo. Hindi naman ako sa iba ako Pa kayo? Ako rin eh. Patulog na. Nakararami na kami na marijuana dito. Putang ina yan. Ano, Bisong? Igor, kaya ba namin process? Ay, mag-garahe? Ano yan? Okay, boss. It's skinny, puta ina. Ano ka? Shelby ka. Nakakulay pula kang shades eh. Mali nga yung shades. Akala ko pula ka eh. Kasing may kasama kaming Shelby. No. Sige. Tanga na, kasama mo ako eh. Nandito ako, kalapit ko si Skinny. Ito ka, bossing. Bossing, paint tubig. Tubig, Puta na uhaw ah. Box. Ito, isa na lang Dex, to. Hindi, sige, baka wala ka na, bossing. Dex, paint ako. Ang ino mo, hindi ako si Dex, Pagkain, gago. meron ako 4 dito. Hindi, meron pa akong 2, tubig lang. Dex! Crisostomo to, gago. Ha? Crisostomo. Ay, Sinubukan ko lang kung naabot sa kabila.
Baka tayo bumaba. Ay na, nagpalit na nga ako ng buhok. Dex pa rin. Hindi. Galing sa Tangina, labas. sige, yan, paiba-iba galing kayo. Giles. Ayun, Tangina, wala man lang tayo pa-process. Putang Hayop ina, ka. anong Sayang Ito, yun, sayang kailan, yung kailan? time. Natay Ayun, lang yung ano. Salamat, salamat. Tangina ng trip natin dito para tayo mga tanga rito. Natay lang yung clear. Tapos kunin nyo na lahat ng pang-process mo. Nasa ba si ano, Sino? Tangina, meron sa sasakyan ni Igor. Yung Ah, sir, yung kay ano, Neon kay- niya. Si Clamsy, Igor, marami marami. si Clamsy. Wala si Clamsy, tulog. Yun, eh. Hindi si mama si Clamsy. 1,000 yung na kay Clamsy. Sa kanya lahat eh. Putang inang yan. Wala tayong gago dito. Anong binabantayan natin dito? Putang ina yan. Oo, sige. Tang ina nila. Pumasok sila dito. Eh kaso wala atang papasok eh. Ah, wait naman yan. Sayang, no? Sayang, oh, puta. Tuloy-tuloy sana yan, oh. Putak te. Radyo nyo si Del, baka sa bulpot. Huwag na yun, tulala lagi yun. Ay, Hindi ilan na yun? kasi Dave pa Gago. inasahan mo. Ina mo. Sino yung nasa 1025? Sino yung nasa 1025? Tao na sa taas, may tao na sa taas. Email ka. Eh, sa factory may tao na. Tapos, Kalaban ba yan? Itim eh. Wala ka nakikita sa mata? Tangina, pasukin ko na yung taas. Sadali Para lang. medyo may gana naman yung pag ano ko. Pagpunta ko dito. Tangina. Doon ba na sa ano, sa nadali tayo kagabi? Skinny, taas tayo, Skinny. Wait lang, kita rin tayo dito sa may tapat eh. Mabarilan na. Pusing dito. May ano, may taguan dito. Saan? Sa taas, sa taas. tusak ilan yung kasama mo sa sasakyan, tusak? Pusing dito tayo. Dito ako sa bahay. Sa loob. Ay, may bumabaril dito. Galing bundok, gago. Ayun o, nasa bushes. Sino yung nasa bushes sa taas? Sa bundok. Oo. Putang ina. Meron pang Ayun sa may punong nag-iisa. Sa taas nung ano. bundok natin. Pinasok na ata sila dun ah. Ayun, may tao dun. Sino yung nasa ano? Water tank. Wala, patay na. Kalaban ba to? Yung mga nasa taas, paradyo naman. Ang dami nila dun oh. Basta Laren. Nasa ka, master? Nasa bubong ako. Laren, ikaw ba to? Oo, nasa may water tank. Tatlo. Gago, si Pepe ka pala. Sa water Aga. tank. Kamusta Pepe? Dito sa may ano, wait lang ah. lang. Tingnan ko yung postal. Tuto mo Nasa Wala, ano, namatay na. Ako namatay. 1027. Sino yung nasa 1027 kamo? Sa taas sa bukid ng galing. Bundok. Ayun oh, meron dun tumatawid. Ang dami oh. 27? Oo. Saan sila banda? Saan kayo, bossing? Dito ako sa bubong. Ayun oh, sino kaya to? Ang dami nila dito. Kalaban niya nata, bossing. Yan yung bumabaril sa amin kanina eh. Yung patay sa bubong? Ang dami nila dito. Tingnan ko nga. Saan ka ba dumaan, master? Master, saan ka dumaan?
Binabaril ako. Ano ba tao dito sa may ano? Master, bundok kayo no, barilin mo, Master. Yun, Sino to? Sino to? Master. Soya. Kamusta dito, Saya? Nakakaurat. Walang ko yung ba? nakatutok sa bundok. Tingin ka sa mapa, nandun. Puta, impound pa. Wait lang ah. Naka-live ka ba? Tingnan mo, wait. Pound pa. Nag-impound pa nga. Tingnan mo, Master. Ayun o, nakikita mo yung puno na yan. Ayun o, yung ginagalawan ko. Ayun o, yan. Ang puno. Naka-live ka ba? Ano ka? Nakalive ako. Wait lang. Baka pumunta sa akin itong mga to eh. Sabihin mo 10:27. Nakita ko na. Bumaba na. Need balute. Ay, baluti ito. Bandaan. Meron ako dito kulot. Lakad pa, uwi tayo na ito. Gago. Ano dyan, Nick? Meron dyan? Ito nga ako sa may salamin. Kung makita dito. Nalaglag ako. Visit. Ang tanginang yan. Meron dito, Pepe? Wala. Kita mo. Meron dyan sa taas mo yan. Meron saan? Sila na yung patay natin. Ayun, sa put- Morris. Saan dyan? Gago, magmamas impound. Doon sa may parang bahay na pala. Morris. Uy, gago. Ang ina mo. Sinulak. Nasa taas, no? Gagong dami natin dito. Morris. Sa bubong. Dami sa bubong. Putang ina. Meron nga sa bubo sa puti. Ayun dun sa may trapal, oh. Sa may Oo. parang trapal. Oo, meron dun. Isong. Morris, rooftop. Nakikita na kayo niya. Tang ina sayang. O, maglalakad tayo pa balik ah. Clear daw, basa. Ano mo lang? Prospect pala yun. Wala daw, sa atin daw yung nasa Dito lang, sa taas. Yung bumaril sa akin. Okay. Saka umakit, Master. Dito sa taas. Tangina, mawalapit na ako mawala ng bala. Yung kotse. May impound. Sasakyan mo yung kotse natin, Isong. Tayo lang dalawa. Sila naman titira dito. Okay, copy. Gutom check muna ako. May nagpipik na Morris. Ilang minutes, Laren? 13. Yung mga baril dito sa atin. Kita na tayo. Kami to. May Morris. Ito. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang ako na magano. Copy. Sayang naman. Prosper pala yun. Sino yung nasa bubong na yun, oh? Nagpipik, Morris, ingat.
Oo. Ayusin ko nga muna yung ano ko. Oh, sabi na. Master, may tao ka ba sa water tank? Napatay nga. Oo. Meron Okay ka, dito sa Master? Hindi. Yung napatay na Putang kasama ina, ni... ang dami sa bubong. Gago. Dami sa bubong, ang dami sa bundok, ang dami. Natin nata yan, Master. Sa atin ba yan? Gago Putang doon ina si yan. Kylan dito sa likod. Laban na rin sa likod. Ako yung sa water tank. Master, sino din daw yung tao sa water tank? May napatay daw sa water tank. Kums kayo Sila- pre, tinatanong sila- yung nasa water tank. Hindi ko alam kung sino yung nasa water tank. Ako, si Larry Meron Bossing. nasa bundok ah. May radyo. Sinabi namin yung papasok lang dun, isa lang sa leader. Nagtatanong si Kulot din dito. May bumabaril dito. Galing sa bundok. Meron tao dito ah. Tapat ng sa tapat ng 1027 sa bundok doon. Hindi ka kampeon? Hindi ka kampe? 1027 bundok ah. Hindi ka kampe. Pakitanong nga kulot. Master. Hindi daw kakampi to. Ang alin? Yung nasa bundok, nasa bundok, Sa atin 1027. yan, sa atin yan. Sa atin yan ah. Sure ka ha. Ano nung postal? 1027 sa bundok. 1027. Tapat nitong puting water tank dito. Sa may relays. Ano pagpupulong dito? Pagkain, boss. Tangina. Gutom na eh. Nagkainan pa. Diyan sa may puti sa taas Sa na atin meron. yung bundok, Master. Walang kalaban. Okay, Sabi ko- sige. May tao dito sa taas eh. Abot kaya yung baril natin dyan. Ano yan? Hindi aabot yan, Abot Nick. mo yung baril natin dyan. Hindi abot. 150 pwede. Sumatry ko, Nick. Gago, baka mamaya kakampi yung madali. Tago ka lang dyan ah. Pengi kami isang tao dun sa ano, main. Wala kami. Dalawa lang kami dun. Ako na. Putang ina ng daanan to. May tao din dun sa may ano, sa may taas nung Morris. Morris. Oo, So sana akitin eh. gagi. Akit ka Maganda saan? yung paggabi. Bundok. May mga Shelby sa bundok, di ba? Hindi ko alam. Wait lang, check ko dito, meron. Meron palang bantay dito eh. Hindi ko kita. Paputang ina mo. Gago.
Patay na ako ah. Yung mamaril kay bossing. May sasakyan, Soya. Soya. Yeah. Soya. May paparil lang, may paparil. May sasakyan din dito, malapit. Ah. Dito ako sa kabila, crossfire tayo. Sige, sige. Balita dyan, Boss Tex. May tao sa release ah, bakit ang bundok? Sino yung nandun sa may Soya? Si Boss Tex. Copy. Yung putang ina mo. Anyari sa'yo, Master? Nabaril ako dito sa bubong. Galing sa kabilang... sa Second Street. Yung nasa Morris ata bumaril sa'yo, bossing eh. Oo. Uy, gago, meron dito. Patay na si Dex. May tao na dito sa Nasaan? loob. Dito sa loob, tangin ng... Saan loob? Sa baba? Dito, sa baba. 1025? Tangin na. 1025 ba? 1025? Si Dex. Sa harap, pinasok na ako. Gagi. Romadyo kanina si Soya kung goods pa dyan sa, sabi siya, sa harap. Ay. Ang di ko na-expect yun Wala kaming katulong sa sa main sa may Di ba Romadyo ka, Soya, kay Dex? Oo. Di na, patay na pala siya noon, hindi siya sumagot. Yun lang. Gago. Paano na naman? Ay. Napatay mo, Soya? Isa lang. Tangina. 4 lang naman to. Isa lang nadali ko, pre. Dalawa yung orange. Sino Ay. yung lumapit sa bangkay ko dito sa bungad? Wala ako katulong doon, kagi. Kaya pala nagtatapon. Nick. Ano kayo dyan? Papuntay mo yung iba dito sa may main. Katulong ni Soya. Sa main entrance. Sabihan mo sila. Walang katulong si Soya dito. Ang kunat, nakabaluti. Babain natin to. Gulo naman. Magulo nga eh. Ba't kasi umalis sa Pag namatay na, sabihin na lang na mayroong nagsitakbuhan yung tao sa main reels. nakapasok na sa Binabakbak 1025. namin yun, yung puting kotse. Nasa One taas down. kami. Down one. Okay, pre. Pag last na ikot namin, bababa kami. Ay, ako na lang pala. Bababa ako ng Nasa loob. release. Nasa sila? Tara. Long entrance. Ay na. Kami to sila. Sorry. Hindi na, patay na. Patay na yung dalaw. Kamusta ba? Kaya pala hindi na nagsasalita si Dex. Hayop. Sige, kalaban na ubos, di ba? Oo, clear na. Clear na daw yung processing. Clear na. Kanina pa clear yung processing. Punyeta. Hindi, yung sa pwesto nila ni Crisostomo may nakapasok na, hindi na bantayan. Sa may manukan? Kasi may manukan, no. Hindi ako nakapwesto sa may manukan. Sila kinuha ko ni Soya kasi wala siyang katulong eh. Entrance ako. Oo, sa entrance. Mag-isa lang ako doon. Tatlo lang kami nasa entrance eh. Dami natin doon. Napakadami dun sa may kabila, sa may manukan. Hindi nyo ba kami naririnig? Sabi namin nandito kami sa may window sa taas. Kasi kasi para masabi namin yung dumadaan. Tara, pasok na pasok. Taas kami sa ni Kulot. Ay, bukas na ako magbubuhay. Alas 4 na sa akin. Pat pa kami dito sa atin. Diyan na kayo guys. Master, anong postal mo nung namatay ka? Dito ako sa wait lang Wait lang, bubuksan ko mapa ko. Wala. Okay. Na-clear na ba yung ano? Hindi ako tapat ako ng motel eh. Sa bubong. Bubong ng tapat na motel.
Oo. Pero hanggang manukan. Sa sata na bleeding. Sino may bandahe? Naglalakad dito sa akin ah. Hindi ko alam kung kasama. Oh, putang ina. Sino naglulot sa akin? Si Soya ba to? Ako yung nakahiga sa may hagdan malapit. Push kaya natin yung Morris. Marami naman tayo eh. May kalapit akong Shelby, patay din. Tingnan mo nga, Master, kung saan ka banda dito. Sige, wait lang. Soya, palive nga Soya. Kulot. Di tayo pwede lutan. Di tayo pwede lutan. Bawal. Nasaan ka ba? Hindi dyan. Pakabila. Nilutan ako Soya nung nung isa. Di ko kilala kung sino yun. Kulot. Pakabila, Ano yung kulot. kampe natin? Yan. Oo, ata Shelby ata, hindi ko alam cartel. Saan Di- dito? di- Saan dito? di sila Sige, pwede diretso maglut. pa. Huwag Diretso, nilulutan malayo ni pa Shelby, dyan. papatay. Sige. Diretso. Patay ka na, Bert. Oo, gago. Bleeding dito? ako. Sige, diretso mo sa left. Left Palive mo, nga ako, left. Nick. Sige, padiretso Hindi dyan. ko lang, may dalawa sa akin sa Diretso mo lang nakapay. dyan. Hindi dyan. Ikaw na lang Soya, panoorin kita. Wait lang, Hindi dyan, i-clear sa na ako. labas. Patay ako, pre. Nung pagka-out ko. Nakuha na kayo, Master. Patay ka rin? Hindi pa ako nakukuha. Pagka ulo ko ng isa, tapos na-down. Ayun, may sumunod Hindi pala. pa ako nakuha. Nakuha na ba Oh. kayo, Soya? Hindi pa ako nakuha. Nakuha lang, nasa loob kami ng ano. Ikaw, Master. Hindi pa, nasa bubong pa ako. Saan ba dito? Wait lang. Wait Saan lang. dito? Turo mo sa akin. Saan ka? Ikaw Nick boy ka pa Nick. Saan ako? Kaliwa Huwag ka. niyo- Malapit na mamatay. Kaliwa, Bleeding kaliwa. ako. Oo, sige. Huwag Sige, niyo- diretso. Malayo Bakit? pa. Diretso. Hindi dyan, hindi Wait dyan. lang. Meron dun sa 1025 eh. Oo. Huwag niyo kami doon. ilulutan para Ikaw, makabalik Diretso kami. doon. Sige, malayo-layo pa. Nalutan na ata Malayo ako. darating ko Hindi eh. ko alam sino naglut sa akin. Gagi, nalutan na nga ako eh. May kalaban dyan ah. Sa Patay left ka na rin, mo, ah. Bisong? Sige, diretso pa, diretso. Tiago, Wait lang, Pinutulan wala Huwag ka akong dyan, backup huwag ka dito. sa Wait lang, ilalim wala ka akong lang. backup dito. Saka namatay Bisong. sa sa processing. May nag-uutot to, no? Sino yun? Walang nagstay sa factory, pre. Tatlo lang kami na doon. KLB ata yun, yung ata yung kalapit ko eh. Sino pa Pinasok kayo kami. natira? Pinasok Saan ba kayo kayo dun pinasok? Sa harap? Sa likod? Sa harap. Sila si Dex, si Dex. Main road. Sa main road. Sa main road? Oo. Nagra-radyo ako kay Boss Dex, patay pala. Patay na pala si Dex dun, potek. Nakatingin kami dalawa ni Soya sa sa release eh. Dito namatay si Dex dito. Bantay namin yung main road. Ayun yung pumasok yung naka-white na. Ayan, yung main road. Pagkapatay ko nung isa, puta na may sumunod pala. Di ba ang dami nyo dyan? Oo nga eh, tas tatlo na lang kami kanina eh. Gulat na ako. Dalawa ay si Bossing lumabas tapos si Kylin ba nasan? Ikasama niyo si Kylin dito pati si Larry. Nagsabi. Wala silang sabi lalabas. O kaya nagtawag si Soya dun sa sa Manukan eh. Oo nga eh. Kulang yung nagbabantay eh. Baka doon kayo nagkawatak-watak nung nagtawag kayo sa Manukan. Clear na ba yung Hindi, kumuha ako ng tao sa Manukan na pwede sumama sa Sabi mo, may pagpatay. kalaban pa sa may next sa motel. Clear na ba yung Morris? Anong plano doon? Hindi pa Tony, pati Willis, hindi pa clear doon. May Morris pa rin. Sige. Yung nasa Morris ata yung pumatay sa'yo, bossing. Oo. Nasa bubong din yun eh. Kita ko na dito sa 1025 patay na lahat. May kalaban pa dito. Saan? Location? Kalaban? Ano, Lebron? 1025. 1024 ata may kalaban. Sa connector. Nagibat ngayon ka Wala akong dalang bandahe. Bleeding ako. Punta ka dito kay Lakulot to. Layo ata yan. Sa processing lang, gago. Mag-loot, Lebron? Pilitan mo ako bas Nika, tapos kunin mo lang bandahay. Sa baba ng Manukan. Baka pwede pa kami bumalik ni Soya. Wait lang, Pre, break tayo, pre. Wait lang. Hindi ko marinig yung radyo. Wait lang. May red car papasok dito nang galing sa J.
Akala yung JSR sa'yo. Regroup tayo, regroup. Drive by, regroup, drive by. Jules, punta ka sa second road. Ano yung drive-by? Regroup tayo, drive by. Huwag niyo ubusin yung loot, ha? Main road tayo. Di kami yung nag-loot ata sa inyo. Hintayin natin yung red car. Sino kayo nag-loot sa akin? Putangin na. Mga shield Apat ata. yun, apat. Akin, nag-loot sa akin si Tony. Apat na. Ay, tatlo. Hindi, tatlo, all in, na tao, isang sasakyan. Ay, gaga. Saan ang connector? Sa chimney yun, di ba? Saan ang connector? Kaya lang, may gagawin lang ako. Tanong mo nga kung nakuha na nila yung kasama nila sa bubong. Connector doon eh. Sige, lulusot. 25 ata yan. Galing ano. Di ako sure saan yung connector eh. Full position lang. Ito na yung pula, nandito na yung pula, main road pre. Pasok na yung pula. Mag ano, drive-by na yung mga naka-SMG. Tara. Naka-normal lang kami. Pasok na. Oy, nasaan na yung mga nag-drive-by? Pre, huwag mo salubungin ha. Labas, papunta kami main road. Ay, gago, sila pa rin. Hanapin niyo yung ano pre, yung kalaban. Saan ba sila? Pumasok. Papasok na ko ah. Coating natin yung main road. Tapos Lambert. Naman ang release sa mga on-foot. Meron din sa akin. Tayo, Bert. Ano, dito ako sa baba ng 1025. Nasa Lambert yata yung red car na yun. Pepe. Kami nakabantay sa Manukan. Sa release ba? May kakampi ba sa release? Wala. Ah. Saan? Ay, radyo yung nasa release. Madami. Meron dito, dalawa. Dito sa one. Down. Down, Morris. Isa. Ano, push natin mga drive-by? Pero ano, hindi may nag-drive by na pula eh. Clear muna natin yan. Sige. Lambert, punta tayo Lambert. Sino yung nasa tapat ng processing? Tara, Lambert tayo. Drive-by. Sige, papunta namin. Ano yun, pumuputok sa second row. Okay, ba't may maputok sa second road? Paakyat ako 1025 ako niya wala. Kopya, ayun. Pula. Ano nyo pre, bunggoy nyo? Kailangan pa rin tayo magpahabol dyan, hindi na, huwag natin nabulin. Dyan! Kuha muna ng Dito sa kotse, generator kaya yan sa meron HP. isa, ay dalawa siguro to. Possible dalawa. Bisang babalik ka? Sige. Sabay-sabay na tayo. Balik rin ako ah. Ito yung Manukan. Tama ako, Dick. Sige. Hintayin na lang tayo sa labas ng HP. Sino pa una nabuhay? Papasukin ko yun. Ako na mabubuhay ata. Ay, si Bossing. Tapos ako. Papahinga Minutes natin. pa ako eh. Ilang minutes ka pa, boss? 5 minutes and 40 seconds. Ako kasunod mo. Ako, seconds na lang. Deadlock. Kailan kuha ka ng sasakyan dahil sa HP. Baba ata to. Oo, si Kylen una namatay sa atin eh. Ay, sa kailan ba? Wala akong lokal na Hindi, ano lang kasi bibili pa tayo ng sasakyan o armas. Okay, sige. Mamaya na kayo bumaba, clear natin. Sino ba mga mabuhay pa? Ako. Suste mo, soya. Sabay-sabay ba kayo? 7 minutes pa ako. Gagong tagal pa. Sabay ko si Soya eh. Dito namatay. Tsaka si Bisong. 8 minutes pa ako. Ayun. Tagal pa pala kayo. Isa lang, patay na. Bibili na ako ng barrel. Ilan ba may kailangan ng barrel? Tayo.
Ah, Yung isa nasa Morris. Normal pay lang ah. Ilan ba? Ilan ba? Normal P lang, normal P lang. Baba ko Ilan, ng ilan? 21 si Daing. Bibili na ako. Lima Ako, isa. 5 mo na. Bantay dito. Patay na ba yung mga 5 na, 5 na. Oo, 5 na. Sige, sige, sige. 500 na bala. Wala pa. Okay, okay. Kasi Soya, Dex, si Bara, ako, tapos ikaw. Okay na, sinishare mo na ako. Putang inang yan. Ayun na, wala, pinagalitan na ako. Pinagalitan na naman ako. Tangina na itong hype na to. Tagal pa naman manero mo nito. Igor, lumabas na kayo. Inang Oh, yan. palabas na kami. Sige. Tapos ko yung Morris ah. Gas muna kami. Tayo ko na lang kayo sa labas ng HP ah. Copy. Sige. Okay. Sa Lima, baba ata tayo mabubuhay nito eh, no? Antay ko na lang kayo sa, sa may taas. Oo, Ah. sa taas. Balik ka pa, Sige. bossing. Basta. Boy Tapos na na. kayo. Boy na Tapos kayo. Harap sa wala bossing. Basta bibili ako 5 baril. Ay, Eh, ano, pasok sama nyo na na, si Clamsy. Sama nyo na si Clamsy. Saan ba si Clamsy? Para Nag-chat na ba? makapag-process. Nasa mansion lang ata. Ramsey, dali mo na yung ano ah. Andito ba sa email? Natin. Yung email. Igor, di ba electric yan? Sino yung in-check na nasa email? Mga electric na kotse sa likod ng Morris para di marinig. Okay. Ulot. Ano lang? Binabaril ako sa Morris. Sino yung in-check na Nasa pangalan na sa 1021 email? ako. Si ano? Si Akuma? Yung Di ko nasa rin alam connector, cover fire, barilin yung Akuma po yung Morris. Ah, si Akuma. Okay. Ayup. mo yung kalaban sa connector? Pasok basta. nyo yung bangkay. Yung Huwag nasa dyan sa labas. 75, barilin yung Morris, cover fire, bilis. Saan kayo pasok? Ano? Kaya. Wala na bang tao sa connector? Sa harap puntahan ko sa harap Igor Mag-ayos lang kami. Tago nyo na lang mga bangkay, pre. Sige. Tinatago ko na. Tara. Sino to? Sa manukan kayo? Wait lang. Ah, si Chrysostom. Di ba luti ba bayo, Tony? Lebron? Si Dex yan. Pwede ako yan, okay. Bibili na rin ako pagkain. Huwag mo silang, pre. Brokos, Wala na nga oh. May nag-steal na nga sa akin eh. Morris. Tara, Morris. Need ko na cover fire. Yung galing sa connector. Saan yun? Nandito pala yung dalawa ni Lebron. Nandito ako sa taas nyo sa 1021. Sige, cover fire, 2 barilin minutes, nyo. putak ina. Ano ko, mini SMG ko. Hindi ko mababaril. Balik tayo, master. Babalik ako na Hindi kayo. na ako babalik. Putang ina, 4:30 na sa akin eh. Bukas na ulit ako. Saan na kayo? Location? Nasa 10 minutes fire, na. blocking, 3 1021. minutes pa ako. Sige, okay lang yan. Bibili pa ako ng mga baril tsaka pagkain. Need namin ng cover fire para makapunta kami dyan. Kuha mo ng pagkain para goods. Gutom. May willis. Para good shit. Tanga na, naka-SMG dito. Sa may motel. May Morris pa rin? Sa may Morris. Kaya kayo easy, para ano? Yun nga yung pumatay sa akin. Kung magre-reposition kayo. niya dyan, pre. Negative sa jugular na confront kami. Malayo yung kotse. Bungguin yung jugular, pre. Sabihin nyo kung sino yung mga mabubuhay ah. Siguro ano nyo? Hindi. Second road. Kuha ba pagkain? Pa rin ako, pre. Pa rin. Busog Hindi ka pa nakuha, Master. Hindi pa, 1 minute pa. Yeah, pag buhay nyo, na, okay na lahat, pati pagkain. Nice. Grabe. Grabe si Boss Kulot. Ay, si Boss Kailin. May tao pa sa processing No, ano to may bayad. Don Kylen. Oh, Boss Kylen. 100, Don. 100k? Oh, Ang ina, magkano na magagastos niya sa baril? Oh, 5. Hindi, okay lang to. Sige, ako nang bahala. Kaya ba yung manukan? Ayun oh. Sponsor by Boss Skylet. Hindi sure. Sponsor by. Sponsored by Don Kylen. Kukuha ko may 100 na, may 100 plus cannabis ako, tsaka may sa stash ng Yung sa Morris, hindi pa patay-patay. Ang dami nila dito eh. nasa bumbong yun, master. Oo, nasa bubong yun. Ako ng SMG tsaka .50. Pagka-mansion, kunin mo yung cannabis sa stash. Pag Asan? pag Sa nakapwesto kayo sa mansion. bubong gabi, tanggalin yung yung salamin. May mansion, kunin mo. Nandito kami sa main entrance. Dahil, buhay ka pa? Ay, hindi na talaga ako aakit sa bubong.
Ayun na. Malas doon, Master. Kailan hindi ako namatay, hayop na yan. Malas. Parang doon sa taas, 2 bala lang, putang ina yan. Ito ka ako kanina doon sa, ano, sa Nasa may tangke sila eh, may nagtatago. pwesto namin, 3 na lang kami. Sige lang. Bawi tayo. Maganda yung pumesto dun sa bundok eh. Tanginang yun. Ayan na. Cover niyo ako. Sinermonan na ako ng hayop. Ralin niyo ako ngayon yung Saan yung process dyan? Next. Pabili po. Dam. Ha! Boss, sino bantay, boss? Balik na tayo to, Sak. Boss, sino bantay doon sa ano? Clear ba, Willis? Yes, sir. Ano? 4 na combo. Clear. Pwede niyong ispakan dito yung nasa Morris, pre. Tara, akyat na natin yung 4 na combo. Sige, Puta, dito, cute ng lakad Pe, ko. kuha ka dito, Pe. Pe, kuha mo to, Pe. 4 na combo, pabili ako. Dito lang kami sa Hingi ako. sa likod ng motor. Hingihan mo nga yung Kylen. Oo, hihingi nga ako eh. Ayaw magbigay. Pahingi nga ako. Pero pa rin Morris, ha? Hiningi yung combo eh, no? Hayop. Gago. Oo, 4. Di ba kayang 5K? Tigilid niyo yung kotse kung gusto niyo lutan, pre. Kumain ka pa ng reglo. Nasa Willis, oh. Sa Willis? Ay, nasa Morris pala, Morris, pre. Eh, Oh, yun ah. naglalakad, oh. Sobra na yan. Ay, sakto pala. Sundo namin kayo. Sakto pala. Pwede kang magsundo na point. Tangina, hospital ako sa... Wala bang ano dyan? Wala bang sobra? Sa clinic. Kung sino tong bot ko? Wala bang manobra dyan? Doon ka pala namatay. Sino naka-50 dyan? Sarili. Hindi, Ha? dyan ako. Dinala ka lang doon. Oo, ayun, nandun. Ano, kunin ko tong baril mo para may baril Ano? ka pa. Huwag na. Anong damay? Putang ina ka. Makuha ko pa yata. Putang ina ka. Hindi, morgue ka eh. Ano ka rito? Morgue ba? Hindi yata. Kailangan namin yun. Wala na yun, new life na yun. New life na yun pag ano, pag nabuhay. Asan na yun? Wala ba mabubul sa Sige. Morris? Ako lang isa dito. Eto, pre. Uy, ano, baka bumaba to. Open na open sa akin, sayang. Tangina, naka-normal bilang ako. Ina, naririnig yung boses Kaya sa kayo. akin. Yung naka-red, yung red car, lutan nyo. Asan na yung buong nagbibenta? Naka-point 50 yan eh. Okay na ako, nakita ko na si brother. Wala ka na pala, hayop. Ay, ng kalbo yun. Asan na yun? Saan ka na, boss? Kung kayo pinatay doon sa may parang hallway, no? Buhay ka pa, Nick? Nagantay na backup. Babalik kami dyan. May tao dun sa Morris. Pinatay ba kayo doon sa, ano, sa may hallway? Hindi, sa entrance kami pinatay. Sabihin nyo sa akin pag babalik ka para Oo. maradyo. Oo. Oo, nasa na yun? Copy. Yan na kayo guys. Boss Light. Salamat. Salamat, Master. Sure, meron sa likod, pre. Wala to, master. Oo, meron sa likod. Sige, thank you. Ang inang kalbo yun ah. Nasa na yun? Third floor, pre. Naka-point 50. Naka-point 50. Boy Dang, boy ka pa? Saan nagpunta yung kalbo? No. Utang ina mo, hindi yan. Utang ina ka. Utang ina mo, pinaglololoko mo ba ako? Utang ina mo. Utang Utang ina. ina mo ah. Utang ina ka. Nandito Ay, ako. putang ina mo. Di pinaglololoko mo talaga, minumuro. Inaano ba ako? Isang putokan kita. Putang ina mo ah. Di ba may kalbo kanina? Putang ina mo. Yung kanina. Putang ina mo. Ayun na ba yung kalbo? Eh putang ina mo. Di ba may isa pang kalbo? Di ba may isa pang kalbo kanina? Yun to. Putang ina mo. Pepe. Bulag ka ba? Isang putokan ko yung ulo mo. Pepe. Iba to. Putang ina mo ah. So ikaw ba yan? Gago to makasabi ng ano to ah. Gago ata to. Saan? Gago binubobo ko Teka lang. Dalawa yung kalbo kanina, tinatanong ko na maayos. Kinagago ko nito, minura ako. Kailan? Tinatanong ko na maayos. Saan ka? Ay, Buhay na kami. Lasinggera. Ito, lasinggera to. Ito. Gagong puta. Tatanong ko ng maayos ang puta. Numura ka? Kaya mo na yan, Oo. balikan natin mamaya yan. Dito na kami sa HP. Tanginan to, gagong puta. Sige lang, tara na. Easy ka lang. Dugo mo. Eh, binayaran ko na yun eh. Kunin natin yung cannabis. Okay na ba? Bayad na, nakuha mo na? Ha?
Nakuha mo na yung binibili mo? Yung ano, 4 na combo, binayaran ko na nawala yung isang kalbo eh. Ka ba bumili? Oo. Diyan, sa loob. Bigla nawala eh. Nakaubad. Gago to, nakita niya naman yung isang kalbo. Tatanong niya pa. Alam niya namang minura ba naman ako. Gago. Anong bossing? 4 na combo yun. Hindi pwede. Ano ba yun, lasing? Tangina, tatanong ako. Gagong puta. Tatanong ako ng maayos eh. Minura ba naman ako? Saan ka, Kylin? Dito ako sa loob, ano yun daw ako, bibigyan ng pagkain. Okay, dito kami sa garahe. Kunin mo yung 50 cannabis. Hindi ka siya sa... Ano yun, lagi na... Mo? Oo, meron. Sige, sige. Una ako. Okay, okay. Ano yung bossing, lagi nandito yan? Ay. Papasok na ba kayo? Teka lang, di pa. Ano yung bago? Tagal niya, ano? Mas Skylet. Salamat boss ah. Detection, Salamat, oh. boss, ah. Pasensya na boss. Detection, ah. Boss, pasensya na boss ah. Wala pa. Kaya nga, hindi. Nakabawa. Ano? Tinakot ko na. Kaya- Salamat kaya- boss. kaya- Boss, salamat ha. Dex, saan kayo Dex? Garage sa taas. Huwag na kayo bumili ng ano, nasa akin yung pag ano Okay, para okay. Tara, sakay na. Garahe? Mansion Oo, na sa tayo. taas, sa taas. Ang ina kupal nung hype. May radyo ba tayo sa mansyon? Oo. Kuha na lang ako radyo doon. Mas gusto ko nasa mansion kanina. Kailan sa mansyon tayo kita-kita? Doon na lang. Oo. Uy, Sige. Wait lang, Tony ah. Nasa HP na kayo? Kailan na lang nandyan. Dito ako sa ano. Entayin ko kayo. HP ako, naghihintay sa inyo. Kasi Ito, tatlo ito. na bossing eh. Tatlo na kami dito sa ano. Mansion. Ito na ako. Gusto nyo yan, dito na yung ano ko, sundo ko. Ikaw na kumuha sa ibang cannabis Dex. Boss Dex. Wala na yung letter. Okay na? Oo. Oo, babalik kami. Sige. Okay. Sige. Lima kinuha ko bandahe. Tayo lang ba? Hindi, marami tayo, tatlo na dun sa mansion. Okay na. Anong gamit natin? Baka kayo radyo. Hindi, anong sasakyan? Hindi, punta muna tayo sa ano. Dito. Dito sa garahe. Grahe. Tatago ko na to. Hindi dyan. Sa kabila. Sa kabila. Dito nga oh. Radyo check. Hindi yan. Sa kabila. Sa kabila. Gang garage. Okay. Sa may orange? Oo, orange. Dito? Dito ba? Ay, gago. Sorry. Naulo. Ano na lang bang kotse nandito? Hindi natawag yan. Punta lang ako garahe. Dito ba yun? Papunta Dex. Saan? Punta lang ako garahe. Okay. Diyan na kayo. Sa garahe daw, sa garahe. Ano gagawin niya? Ako ko dun. Gogo.
Ay, nagamitin natin. Dito yun ba sa likod? Ay na kanina kung alam ko lang napatay na si Dex. Oh, wait lang. Pupunta lang. Ano lang? Tangin tangin na makakabawi, makakatingin pa sana ako dun kung alam ko napatay na si Dex eh. Pupunta na daw ba kayo? Wala pa. Malas ang puta. Di ba nag-iipon-ipon pa kami? Andiyan pa ba kayo? Oh, sige, papunta na rin kami. Ano, una na ako doon? Una na ako doon. Bunga sa mansion eh. Wala kami Ay gago, sorry. Hindi, inantay ko sila. Kumuha ng sakyan. Dito kami, wala kami baril pre. Tsaka Oo, bumili na ako, 5. Kalma lang. Tsaka pagkain. Kinuha pa sa sakyan. May nakamotor. Motor tayo doon? Motor tayo? Hindi. Kapit na ako. Ano? On the way na kayo? Gusto ko na sumabak. Par, nasa na kayo, par? Wait lang. Kalma lang. Sige, sorry. Boss Dex, pero nga muna ang motor mo. Bill lang ako bahala. Bibigyan ko muna mga baril to mga to. Wala nang gasolina yan, sira. Meron ng bala si Kailen, dala. Ay, meron ba? Tag-100 nata tayo doon. Yun. Ito. Kailan yan? Boss Kailan? Boss Kailen. Let's go na. Dito. Naayos ko pa. Sige, 100 kayong bala. Kopya. Kopya. Tigda dalawang pagkain. Okay, copy. Ay, hindi. Ano pala? Tigda 3. Yun. Dali. Dali mo, sir. Hindi, ina-high blood ako doon sa kanina eh. Huwag kang ma-high blood bigla kasi babalikan natin yung pag ano. Tangina, lagi daw nandun yun. Lasing daw yun. Putang ina ng hype. Putang ina, pares pa kayo lasing. Hype na yan. Orange ba? Dik. Oo, yung putang ina nun. Tayo na yan. Ikaw, asang ka ba? Nasa processing kami. Ay, nasa manukan. Ba't sinito lang? Di ka ba di ka pa pala na bibigyan ng access mo? Si Bisong Wala pa po ang nabablan. Di. Kunin nyo lang sa trunk na. Dito lang ako sa labas nyo. Wala na. Ay, dalhin nyo na daw yan. Dalhin nyo na yung yung baril Tayo, niya. diba? Teka lang, kuha lang akong radyo. 5 tayo, di ba? Oo, 5. Ano pa yung gagamitin sa sasakyan? Yun. Bilis. Sa trunk na. Dito ba? Sa trunk. Dito na ako sa harap. Hoy. Sa taas Hoy. Hello? Di kami Saan makapasok. ba kami? Labas muna kayo. Gago, neon. Saan yun? Neon. Wala ito. Bigay ko keys. Bigay ko keys. Bisong, pagkain. Binigay nyo ba? Uy, kinuha nyo ba yung mga pagkain doon? Wait lang. Hindi ako makababa. Ito. Sa akin dito. Dito. Ako na Nasa mag-drive akin yung ano. Ito na. Ito pagkain. Di ako makababa. Ito, Bisong. Ayan. Kaya lang Nagkakagulo. Sa akin ba? Ay, sino mga nagugutom dyan? Sino wala Bigay ka pagkain? pa sa pre. Glabox. Sige. Dadala ako may pagkain. Nausan na. Hoy. Ito yung 1,000. barrel mo tsaka bala. 1,000 daan. 1,000 tayo. Ay, papunta na kami Pabigay sa akin, susi.
Yan na, nasa iyo na. Wala pa. Wala pa. Oh, wala. Sa akin ata. Ako na lang. Ipilipin mo. Ipilipin mo pag walang gas yan. Ano, punta na ba kayo? Pupunta na kayo? Papunta na kami. Wala, Ako wala. na. Yan. Kailin, putang ina. Baba mo na, baba. Ikaw na mag-drive. Dito. Ayan. Tara na. Ayaw ako driver niyan. Go. Pagas muna kami. Radyo. Ayaw ako nasasakyan mo eh. Punta na kami. Nanginilala Hindi ka kumuha sa stash ng radyo? Sino? Ako? Tayo, oh. Hindi, kumuha ako. Meron kami. Ano ba radyo? Di ba 18.5 tayo? Ilan sasakyan Itim. kayo? Ilan sasakyan kayo? Dalawa. Anong kulay? Parehong gray. Ay, ito. Black pala yung isa. Anong kulay? Black tsaka gray. Anong sasakyan? Neon tsaka Flash GT. Black tsaka gray. Oo. Ago. Putang ina. Kuya tayong pagas. Ano naman tayo? Kalma lang. Chill lang tayo. Kilang kayo. Putay na. Kumakain pa ako. Hayop kayo. Ay, ina. Ay na, Bisong, dat pala, sumama na lang ako sa'yo dun sa sa kotse. Nagutom. Kukunin nga kita eh. Nakuha ako ni Soya dun sa entrance eh. Sabi niya, wala na daw tao sa entrance. Kami. Bumalik ako, kukunin kita. Kasi yan, goods na yun. Nagsiakyatan pala sila dun sa bubong. Muna naman kami, Papa Sermon. Paano kay Kulot? Papunta na tayo. Ay, Kulot, papunta na kami Wala sa radyo si Kulot. Nasa ano yan, nasa Shelby na radyo. Sige. Kulot, 1,000 kami daan sa taas. Flash GT tsaka Neon nagsasama, dalawang kotse. Sa taas, Flash GT, sa 1,000. Yung sa may 7-Eleven. Drive-by lang tayo, Sa Bisong. taas. Ayan. Bisong, drive-by lang tayo dalawa. Sa release na kayo dumaan, nasa processing na. Kopya. Check. Gagi, nasa akin yung cannabis. Nasa akin yung cannabis. Oh, hindi doon na tayo pa, sising tayo. Sige, copy. Iwanan ko na sa kanila yung cannabis, tapos pagka naiwan ko na, drive-by tayo. Kulang ata tao sila ng Kulot. Ano muna natin, samahan muna natin sila sa sising. Copy. Nandito kami sa processing. Kulang kayo diyan, di ba? Anim kami dito. May dala kami cannabis Sige, mag-process ka. Pa rin ba napasok? I-load Wala. Copy. Okay. Di ko pa kasi na to na-ups eh. Ano yun? Putang ina. Bilis na nito, Bisong siguro 200 to pag na-pull-ups mo. Kulot, paradyo Kulot, papasok. Dalawang itim na kotse, plus GT tsaka Neon. Ilan kayo tayo sa... Tatlo yung isa, dalawa. Release kami dumaan, release.
Dito na kami. Boss, nakapasok na sa ano, main. Gag. Bumabalik sa likod. Bumabalik sa likod. Nangyari, ba't hindi clear yung ano? Ba't di clear yung ano? Namatay na naman kayo? Oo, putang inang. Kala ba walang tao dyan na ano, kalaban? Saan pa kayo dumaan? Inang pangit. Processing sa gitna. Ang dami dun. Gago, di man lang nagsabi. Rush kami, boss. Out Nagkaano? na map na eh. Sabi ko release kayo. Release nga. Release nga. Namatay kayo sa release? Oo, may mga kalaban dun. Ano ba yan? Gago wala yan, par. Gago, ang dami dun. Nasaan? Saan nakalag? Saan Wala naka-pwesto? wala nag-rumadyo sa amin. Putik Punta ka na. nga doon, punta ka nga doon. Pagbaba namin, ang dami. So, pasok na. Parang kami parang kami nagpapatay lang dun. Check sa likod. Pangit, gago. Putang ina, ano nangyari doon? Dapat Akala ko clear yung processing. Eh, no? Dami ko pa naman cannabis na hawak. Buhay pa ako. Nasaan ka? Andito sa may ano, sa may stock ng ano, kahoy. Hindi, nakabantay lang dyan sito sa kanina pa. Wala siyang binabaril dyan. Wala, ang dami rito. Hindi, kanina nung papasok Kulot, pa kayo, iradyo mo. niradyo pa sila. Ano sasabi ko? Anong kotse pa buhay? Ako na lang buhay. Crisostomo, ako na lang. Anong kotse? Wala. Nakababa ako. May umakit na sa tangke ha. May umakit na sa tangke. Sa radyo mo. Ay, nasa ano sila dito? Nasa 5. Puta, pinagbababaril ka agad kami. Gago, ang daming dumating. Si ano pala to? Si Dex, si Dex ba to? Dex to Dex. Oo. Ang daming dumating pa. Gago, din yung sinabi ng diri. Ano buti nabuhay ako, gago. Teka lang ha. Trim ka nga, ano? Teka lang. Ayun na. Ay nang yan. Ayop, ako ngayon nang pinagbababaril, buti nakatalon ako eh. Ina, pinagbababaril lang tayo na walang laban, no? Ayop. Kasi may binaril. Ina, another ano na naman, antay na naman. Sayang yung binili ni Kylie na baril. Sa amin, may kalabang kami. Kaya nga eh. Dahil pa ng pagkain. Oo nga. Swerte na itong mga to, hindi na mga gutom, oh. Pangit ang dating natin. Pangit ang hinto natin dun ah. Ang ina, ganda pa ng pagbaba natin, oh. Dami nila, pre. Nasa 5 ata sila eh. Saan doon? Sa processing mismo. Mga kasama ni Kulot gusto. Umalis kami sa kabila eh. Kasi Tuwan-tuwa dito itong na mga, daw eh. tuwan-tuwa itong mga to. Nandiyan ba sa bangkay niya? Oo. Pinuhat kami. mo. Tinatanong kung ano, kung may .50 daw, putang. Nakikita nyo ba sa ano, sa live? Oo. Nag-live na ako. Puta, ako lang nabuhay ah. Sa akin pa naman yung cannabis. Kala nila makaka .50 sila, oh. Tangina nila. Kung may .50 daw. Nico, papakap dito, Nico. Nakatuto ka ba sa akin? Ikaw ba to? Dex, sasa ka na, Dex? Ikaw ba to, Lot? Ako to. Sige. Dex. Nasa box. Sige. Nasaan ka? Ako din, nasa Buhay pinakadulo. pa kami. Nasa box rin ako. Swerte mo, hindi ka bumaba ng sakyan? Bumaba ako. Pero sumakay ka Pinutukan ulit. ako, pero hindi, Hindi umiwas ako ako. to, tangina mo. Ba't binabaril mo ako? Tumakbo ka? Hindi kita tinatamaan. Inang ina, swerte mo ah. Dalawa kami. Ikaw yun. Dalawa kami ni Dex na buhay. Ito, barilin nyo yun. Ayun. Apa? Hindi ko kita sa akin. Ito, nasa kabila. Buhay ako, gago. Awi! Walang bantay sa likod ah. Ano Dex, anong plano natin? Gago, wala na rumaradyo ko lang. Nahit ko. Madami to eh. Tangina nyo, kala nyo magaganda yung bar na yan, gago. Normal pay lang yan.
Tangina, sayang yung bili ko. Pukay ng inang yun. Di ba lang nakaputok? Sabi dalawa, tatlo tayo dito. Teka lang. Nagbababaril pa kami nito. Putang ina nito. Kala ko naman clear yung main. Sa may release ba kayo dumaan? Oo. Oo, sabi, dun daw. Doon nag-radyo si Boss Kulot eh. Tapos, Walang tao dun. tapos sabi, sabay, Kaya nga nagulat ako, ba't kayo namatay? Kala ko Gago, sa ang dami dito. madami. Dami. Gago. Pinasok kami sabay-sabay sa main eh. Puta, nakaabang na agad eh. Lilikuran kayo Ang akala nga nung una, kayo bumabaril sa amin eh. Oo. Hindi, nagsabay kayo ng... Andito. Babarilan na dun. Ano, Dex? Pasukin natin, Dex. Ang ina, andito. Sa likod na natin. Wanito kong por. Likod sa harap. Dito. Wala na, logi na kayo dyan. Nakikikutan. Ay, sasabak na namin ni Dex to. Patay ako? Para nangyari ang kapar, sabay kayo pumasok. Tapos kami papunta namin ng ali. Nakikutan kami, pre. Hindi nyo pala rin. Uy, sino to mga pumasok na to? Mga kampi to. Wala, makulat. Puro kalaban na yung ano, yung pangit. Gago. Sabi niya ulo ko. One tap lang ako. Magaling mo, pugo ng inangin. Kahit nga daw pag naka-helmet, hindi ka one tap sa huli. nila. Ang ina mo. Pagtututo ka pre, space ka. Pagtututo. Mga baluti yata yan eh. Sabay pala kayo pumasok nung ano. yan. 0.50, isang tiran lang ako eh. Ako rin. Kami nga kababalik lang, patay na na. Ito, mga Shelby yata to. Ayan, nakakadating lang nila. Ang inang net. Kahit pala, inantay na lang namin. Kaya nga eh. Hanip. Mga bagong dating Hindi, ata ito eh, no? Nung papunta kayo, hindi bago dati. Nung papunta kayo, may binabaril din sila na ano, na itim na sasakyan, tas binabaril daw sila. May binaril ba yung sasakyan? Wala naman, di ba? Wala kaming binaril na sasakyan. Wala, tuloy-tuloy nga lang kami. Sabi ko, may papasok na yung dalawang sasakyan natin. Sabi ko. Tapos sabi, ba't binabaril kami nito? Sabi ko. Nagradyo nga kami, sabi namin magre-railroad kami papasok. Oo. Ba't naman kami pupunta ng main road? Dapat alam na nila yon na nasa ano kami, railroad. Oo, Ito, pagbuhay ko. Tapos ang nangyari sa inyo, nung pumasok ata kayo ng processing, papasok na rin yung ano, ay papasok na pala Di, yung... nakabang na sila dun. Hindi, ito nga, Papasok na. baliktad nga. Papasok na yung, ay nakapasok na yung ano, yung puting sasakyan. Tapos kayo, papasok pa lang kayo. Tapos kami, naipit namin dito. Hindi, mali yung ano, yung pagka-comms. Oo. Hindi, sabi niyo kasi clear eh. Hindi, saan kayo namatay? Sa loob o sa labas? Sa labas. Sa loob. O, Sa ano, malapit na rin. Sa labas Loob nga tsaka yung labas. clear. Sabi ko railroad clear, di ba? Yung sa loob yung ano. Hindi, mali pa rin yun pre, kasi ano eh, dapat mas priority niyo yung loob eh, kaysa sa labas. Kala ko nga nasa loob kayo, kulot, Hindi, nung processing. Wala. Nung sinabi niyo papunta na kayo, nasa loob pa kami, wala pang pumapasok. Tapos nung papasok na kayo, sinugod na kami ng puti. Nung nakaputing sasakyan. Ano lang, na-timingan lang, Sabay na-timing lang. talaga. At parang iba-iba kulay nito. Nalikuran Nung tayo, kalaban. kulot. Iba-iba nga yun, ewan ko eh. May puti, may dilaw. Parang ano, mga bagong Hindi, dating, no? puti yan mga tol. Mga bagong dating, no? Madadaya daw yung puti. Puta, ang dami Ba't daw parang nilang may dilaw? Ang kunat, inuluhan ko, hindi man lang namatay. Hindi rin yan, mga dilaw. Ang dami daw nilang kabarilan sa Morris. Tangin na pag-akit daw nila. Ang konti lang nung mga bangkay dun. Di daw nila nakita yung may gamit ng may gamit SMG? ng SMG. Si CL yung mga yun. Mga pangit yung mga yan. Ayaw magpalamang. Oo. Nung tayo nga, nakalaban na nila, nag-CL yung mob. Oo, di ba nung marami sa atin nabuhay, yung iba hindi naman nadala yung mga kalaban na bangkay. Isa lang nakuha. Sayang pa sponsor sa atin ni Boss Kailen ah. Nakauwi ka, Bert. Hindi, babayaran nyo yan. Ano kala nyo, libre? Matay daw kayo. Hindi namin pabayaran kasi kami, nakaputok kami. Wait lang. Si Nico, paano nakapwesto sa Manukan, Nico? Ano? Ay, si Nico tuloy
Ay, di si Chris. Si Nico pala yung tinignan Si Mex, ko kanina. ako ba? Saka, hindi, Pre. hindi. Si ano, si... Next, 20k lang yan ah. Aga kasi pre. Ay, buhay pa rin ako nun. Yung Si nangyari Crisostomo sa amin pala. pre, yung nangyari sa amin bago kami pumasok ng railroad, may patay ng kampe sa loob. Sa loob namin? Oo. Oo, Kanina ibig pa yun, sabihin. kanina pa yun. O yun nga. Magkalaban din ata to. Hindi, dinala namin yun. Dinala lang namin yun. Wala na. One hit na. Dinala lang namin yung mga bangkay. Malakas yung baril nila. Sabi nila Kasi, ano, kasi si buo wait pa lang. kami. Di, Buo tsaka pa kami ano? nila, Megs. Tsaka makunat yung ulo nila. Puta, Pre. ano. Uy, Buspe, naka ano ka? Naka automatic ka, Buspe. Rinig ka sa ano, sa in-game. Awit! Kami niyan nila, Megs. Di ba, Megs, ano yan? Kanina pa tayo nasa processing. Wala pang pumapasok. I-share mo na naman. Nakaradyo ka ba? Hindi. Nakaradyo ko. Nakaradyo ka. Ay, di, sa email. Narinig mo sila sa email. Uy, Di ba may nung- naka ano pa rin, may naka automatic sa Tony. in-game, naririnig. Nakuha yung ano, SMG kay Tony. Hindi ko alam kung sino. Inutusan ko si Akuma kasi nakapwesto kami sa ano, di ba, Manukan. Ano, palagi ko inutusan si Akuma na ano, every 2 minutes check yung ano, railroad. Tuturo ko sa inyo kung paano Bumabalik yung naman siya. Tapos pwestuhan yung namin, kaya sinabi nyo, ano, na may Basta kalaban hallway na. dito. Doon ko na hindi narinig si Akuma. Mga puti. Doon na ako na ano eh, na-ambush. Oo, So, apat sila. Gago. Saan ka lumabas? Saan ka lumabas? Kaya sabihan pa tayo ah. Ako Magulang. Alam mo, ang nakabain sila. Pag Doon sila sa pinuputokan main sila, eh. bigla silang humihiga. Doon sila sa main. Mayroon akong sinamahan na isa namatay rin eh. Babaka pa ako sana. Pero sino ba naka automatic sa in-game? Narinig pa rin talaga. Hindi ako. Ay, si Boss Nico ata to. Si Boss Nico. Magkaiba yung Alin? Magkaiba yung boto. Nico ata yung naka automatic sa in-game. Mike? Hindi ako, nakapush stock ako eh. Gusto ko ako lagi. Rin, tapos ako. Hindi ako yan. Puta, Ano pa mga dito? LCN daw eh. Oo, lako sa Nostra to. Talaga boss, pumasok talaga sila sa main. Isa lang kasi bantay. Saan pumasok? Saan pumasok? Sa main boss, doon talaga. Ang main? Sa kabila, sa rail. Okay, sa processing? Oo, sa processing doon boss. Gago, nandun kami. Doon pumasok. Sa ano sila pumasok? Sa likod sila pumasok? Sa Oo, main dun. road? Sa main road. Oo nga, doon Wala, nga. Main nga. ano, sa main road, ano, bantay namin. Bantay ko. Ano pa tawag doon sa... Namatay Doon sa si Manukan, ano di dun ba? eh. May Oo, namatay yun, dun sa Manukan. main road. Ikaw, Manukan, may namatay nandun sa kami. main road eh. Sino ba yun? Si Pepe ata yun eh. Si Pepe. Ikaw, hindi. Dalawa kami ni Pepe dun eh. Yung ano, yung parang may grills natin. Oh, doon ako namatay rin boss. Baka ikaw yun. Pagkasabi ng sarili ako lang. Yung nag-backup ako, doon napatay na Ano, kami. ayaw mo na boy, kay Tamatad boy. Huwag niyo lang ano, huwag niyo lang report pag Hindi, umatay. yan, tropa. Tropa to. Pero babaril pa GG's naman. mga guys. Dapat dito, normal pay lang. Pare, Para yung papas. pamilya mo pare, ba't ako naragdal? Lakaw! Madadaya. Hindi ko na kaya tatrash talk ang tropa naman tropa. Inuluhan ko 2 bala, hindi mo lang tumumba. Hindi mo nakabaluti daw yan. Ay, kasi ba't nangangalabit ka kasi, Dex? Una ka bang namatay, Dex? Sinusundan lang kita kanina eh. Daya talaga naman. Ng .50 po. Kaya maganda nga, Sino tumatawa? normal lang. Naubos si Shelby kanina, ang dami na pumasok din dito. Kasi nila magpa-backup kanina para mabilis sana na-clear. Meron nga silang napatay sa atin eh, si Pepe ata. Si Pepe unang namatay sa atin eh. Sa may sa may... Water tank. Oo. Pinatay gago. Di mo na yan. Tangina nito yung rep. Tangina mo. Gago ka. Tutukin ko yung mukha mo eh.
Tangina nito, tagal saradong puta. Tara, pasakay ako, pasakay ako. All picture. Naubusan pa kami ng sasakyan tong Gago, na-impound. picturean kayo boy ah. Picturean kayo lahat ah. Sayang lang yan. Sino ito nagsiselfie? Huwag kayong matat para ano. Hindi masama sa pic. Sino ba yung nagsusulat sa hangin? Oo. Okay lang yun. Nung sinabi ko nga din na ano, nung sinabi ko na papasok na sila dito sa processing. Ang tagal, on the way na sila nun. Tagal pala nila. Ano ka? Tara, balik ulit. Tangina, ayoko na. Utangin na, di na ako babalik. Tara, balik ulit. Magbababarilin lang ulit tayo. Ubus na yung mga Shelby. Ay, Babisong, saan kayo unang namatay nung kanina? Isa loob. Putang ina, pagpasok pa lang namin, kinain nun ng bala. Hindi yan, yung bago pa kayo mag-backup ulit. Ha? Bago Nariles pa kayo niya. ulit bumackup. Ako? Oo, kayo. Bago pa kayo ulit bumalik dito. Diyan din, sa processing. Yung pinasok yung sa, yung sa, same din, pumasok sa main road. Namatay sila Soya doon. Pumunta ako doon, Ay, oo wala nga ng tao. pala. Kasi kukunin ko si Crisostomo. Oo nga pala. Pagpasok ko, putang ina, sa Manukan, nakaabang. Puta, nagulat ako kasi papunta ako doon. Putang ina, may biglang orange na mukha yung sa akin. Putang ina. Tapay na lang HP. Tagal kasi bumackup eh. Puta. Kasi, lugin-lugi talaga tayo pagharapan sa puti. Tanginang kukunat. Hindi makunat. Ano talaga? Naka 50 sila. 2 bala lang tayo. Hindi, madami daw mga nakabaluti dyan. Niratrat nga na ng SMG. Walang nagawa SMG. Ano nila? Iyayabag-yabag nila. Puta, ina ba nagsi-CL labas. Hindi, nakabaluti yan, Bisong. Kasi inuluhan ko yung isa 2 beses ko tinamaan, hindi tumumba. Tingnan mo, Yung ngayon. baluti kasi pag inuluhan mo, hindi mo yan matatamaan yung baluti kasi armor lang yan eh. Pagka-backup nila. Sa katawan lang yan. Pero Kapag ulo. inuluhan ulo ko. 2 beses hindi tumumba. Nakita niyo naman kami ni Tusak eh. Nung sa bridge nga, inuluhan kami. 1 bala nga lang kami eh. Nakabaluti pa kami nun. Ayan, maano yan. Meron yung mga agimat yung mga yan. May daya tong mga to eh. Sabi, reklamo nga yung isa eh. Sabi na, uluan ako pre. Sabi, puta, ba't di namatay yun? 2 bala. Kayain na lang natin tong mga to, bato-topic. Tangina, logi rin. Kaya pala galit na galit ng mga pupo ng mga to eh. Madami Madami. may galit dyan sa puti. Madami may galit dyan sa puti. Masyado na daw silang Sige lang. Kanina Wala. si Skinny ang kulit gag. Wala pa kasi tayong Yumuyuko din. yung .50 natin, ano pa kasi eh. Tenga, wala pang bala. Nasa ba si Skinny pala? Ewan ko, namatay na ata. Ay, nasa susunod nga, Bisa mo tayo mag-drive-by ulit. Di nila gaya yung drive-by natin, no? Success yung drive-by natin nun eh, no? Putang ina, 4 na convoy eh. Putang ina, ano gagawin mo sa 4 na convoy? Isa ka lang, tapos 4 yung kasunod sa'yo. Putang ina, binabangga eh. Kain nyo! Ang ina yan, tawa-tawa ako nun eh. Taob yung kotse, gago eh. Pwede Binangga ba bawal na yung yan. bawal yung scuba diving, di ba? Bawal. May Pwede isa, kapag ano? doon sa lumikod, Boss Kulot, may isa doon Bayaan mo na, ganun talaga yan. Tangina. May naka-scuba? Oo, yung isa doon. Bawal ka lang nun kapag Kung gusto mag-output. naman pala nilang ganyan, di gawin natin sunod. Tangina. In-on-put ka nang nakaganon? Bawal. Doon sa lumikod sa atin.
Bawal on foot. Di ba tatlo sila? Yung isa doon naka ano. Try mo kaya mag-scuba diving ka Soya tapos tanggalin mo yung vest kung matatamaan ka pa. Saka hindi halata, no? Wala, tangina si sermon na naman ako. Putang ina talaga. Walang katapos ng sermon. Tayo na, lagi naman nagsishare mo. Magda-try kaya ako, ako mag-SMG ako. Susunod, drive-by tayo. Ayoko na lang. Drive-by kasi yung galawan natin eh. Drive-by na lang tayo, Bisong. Putang ina, pan-drive-by lang ata ako. Mamaya na lang ulit. Sige. Sige, salamat kay Len, ah. Sorry ulit, par. Nagkataon lang talaga na pumasok na din ulit eh. Salamat. Putang ina, ito na. Okay ng ina mo, ang ingay mo. Brother. Putang ina, brother. At pala ginawa namin, lumabas pala kami dapat sa Reyes kasi nag-ano na rin. Hassle na pag doon pumasok sa may release doon. Kulot, corner na tayo nun. Oo nga eh. Tapos hindi na to na tibrihan sila Bisong. Behold, wonder of lands. Nung kaya hindi na ako lumabas ng Reyes kasi baka pag tinakbo ko tas nakapasok sila, open tayo kasi. Oo, tama. Kaya napaliko na ako. There's yung bag. Grabe sila, hindi man tinamaan ko pero parang hindi gumagana. Totoo. Diba pag makatama ka, dugo man yung makita mo, sa kanila wala. Bakal yung tunog. Oo, bakal. Mga Iron Man ata yun. Ang ina, tagal natin nagkapag-process eh. May na-process ba tayo? Wala. Wala, gago. Uy, bangon ka na dyan. Ang ina, sabi kasi namin kanina, sabi namin ni radyoan ko sila, sabi ko, radyoan nyo na lang kami pag kailangan nyo ng backup. Wala din sila nagpapa-backup. Wala na rin ako narinig eh. Wala na may nagsabi, huy, pasok na yung sa Reyes. Sa sobrang tagal namin nag-antay sa processing, sa huli yung pa ako drive-by. Kunti lang yung tawag nito. Yung on foot ba? Kanina nga Morris sila ng Morris. Bakit pala inaano natin tong processing eh? Wala naman tayo pinaprocess ngayon. Hindi, parang hindi makadaan sa manual. Hindi ngayon, nung pagbalik namin, meron na kaming dala nun. May dala akong cannabis, pati si Soya meron din. Jackpotan pa. Oo, wala eh. Ganun talaga. Makakapa natin Saan yan. ka punta? Titoy, gago. So, di ba sa sobrang tagal ng tambay namin ito, doon talaga wala talaga kaming... Putang ina. Patagilid-tagilid yung karakter ka. Sa likod talaga lahat ng galing. Oo. Sa main road. Main road. Sa main road. Tara, balik ulit. Balik ulit ang puta. Saka nalito rin ako kasi nung sinabi nila na may pumasok na daw na black car. Sabi ko, ay sa atin yan. Tapos sabi niya, binabaril kami, sabi. Kaya nalito na rin ako. Alam niyo ba kung anong kulang sa atin? Combs lang talaga. Dapat kapag mayroong ng tao, dapat magsasabi na, oy, main road, nandito na, pumasok na sila. Dapat ganun. Combs lang talaga yung kulang. Di kasi namin malalaman kapag walang combs. Oo, kulang po. Alam ko si Boss Pepe, nasa likod daw. Oo, nandun siya. Kaming dalawa nandun. Kasi, nung sinabi nila nung sa Shelby, na may binabakbakan, ay may may itim daw. Tinignan ko, sabi ko ba't doon dumaan, alam ko railroad daan yun. Di tinignan ko, lumabas pa nga ako sa daan pinang inang yun. Hindi, sabi naman kami kung papasok naman kami. Wala pa kami. Ilang kasi papalitan natin yung kulay yan. Ako magpapalit ng lahat ng kulay doon sa may nagbabakbakan pa din? Meron pa. Meron pa. Mga sabik yan po, kaya mamaya yan. Hintayin lang nila. Sige lang, hintayin lang ma-practice nilang natin yan. maganda baril natin. Di practice din talaga tayo ng combs.
dapat push to talk in game tapos nakasali lang dito sa ano sa email. Ganun lang gagawin. Kasi ang pangit kasi kapag ano, okay lang sa radyo makapasok basta importante sa email. Okay to yung ano, yung may Para A, masanay B, C, tayo. D, E, F. Kasi once masanay tayo sa comms, for example, kung may papasok ko, andito na yung puti sa main road. Hindi, ano, ito rin yung namali ko kasi nung sinabi ko na papasok na ng process nagradyo lang ako. Hindi ko rin pala nasabi sa inyo. Saan talaga comms? Need natin comms. Sinabi ko kasi sa ano yun nung sinabi ko sa Shelby na ano, huminto na sila sa main road, papasok na sila dito sa amin sa processing, madami. Yun. Hindi ko nasabi sa iyo. Bawi na lang. Basta comms lang talaga, comms. Akin yan, akin Basta yan. ayos lang. Basta comms tayo lagi. Hanggang makapa natin yan, makakapa rin natin. Putang ina, mag-iisang buwan pa lang ako dito, tapos yung mga yan, burnok na yan, 4 na buwan na yan dito, yung mga 5 na yan eh. Oh, Tatagal na gago, yan sila pala ko, eh. recoboy ako. Tatagal na yung mga yan, kalaban natin, pero goods pa rin yan. Sige lang. Ang inang ganda sana ng mangyari dun. Kung ano, Alam niyo, kung nasabi ko sa inyo na nakapasok na, tapos naghintay lang kayo. Hindi, Tapos ganito nung rin nasa kasi, ali na puta. alam niyo ba na hindi sana kayo mamatay nung pag-uwi kasi namin doon, na-revive na kami sa HP. Doon din kasi yung mga Shelby, sasakyan. Umalik sa HP, may dalang bangkay. Kaya nakonti kayo doon. Dapat nilot na lang yun. Tapos ano, sabay tape na lang para hindi kayo nalugi kasi doon eh. Uy, ayan na, buhay na. Nasaan ako? Ay, oh my. Kala ko makakadali pa kami ni Dex eh. Excited pa naman kami doon kasi ano eh, bigay ni ano eh. Bigay ni Kailin yung baril eh. Sponsored pa eh. Sponsored ba eh. Putang ina. Pagbaba nila, puta, nagulat ako, patay na sila lahat. Pagbaba namin ako. Ayun na, dapa na kami lahat eh. Dumapa rin yung karakter ko nun, kaso buti nakatalon ako kaagad. Ikaw yung nadapa sa ano, sa kotse. Oo, tapos gumilid na kaagad ako. Kasi nagulat ako, may bumabaril sa atin. Putay na, nagtatak. Nasaan kayo? Nasa tuloy kayo? Dito kami sa baba lahat. Nasa baba na HP? Papunta na ako tulay. Huwag na, dyan na tayo. Papalit ako damit. Tulay kayong lahat. Tataka siya ako. Bababaan dyan. Kitalon ka. Ito pala sila. Welcome to La Familia, brother. Kayo, mukha yung natawag pa. Sino to? Si Crisostomo to eh. Oo. Gusto mo yan. Walang hubad-hubad yan. Walang hubad-hubad. Representing. Sino yung umuot kanina yung selfie daw? Hindi ko alam. Tropa daw nila yun eh. Uy, dyan pa kayo gagarahe. Dyan tumatama yung mga pumapatay natin. Hindi, pagbaba na to natin. Hindi lang. Marami rin magagalit dyan. Galit na kayo po sa kanila eh. Kapal daw. Si Antot pangalan niya, si Elgang. Punta muna ako sa mansion. Papalit ako.
Left lang. Ano sinasabi mo sa bangko? Nakita mo yung malaking dahil. Tapos, tapos na dyan. Tapos yung daanan sa kaliwa. Yan, bigyan mo ng ulit, 200k. Tapos, ano? 200k. Hindi nga. Uli ka po doon. Baka sa Nasaan na si Kylen? Nag-out Wala na, Boss Pepe. Boss Pepe kasi hindi ginamit yung mahika eh. Pepe, di ba ikaw yung tayo yung nandun sa likod? Yung ikaw yung namatay? Namatay. Oy. May naunang namatay Baka. tapos pangalawa ako. Ang ina, nadali ako, nalikuran ako, dalawa sila. Naka point 50. Sabi nila, may pera. Ang pera saan? Di kasi ginamit ni Pepe yung ano eh. Meron? Yung mahika niya eh. Mahika eh. Magbibigay daw? Hindi, meron talaga yan. Ina ko nga. Dito kayo sa garahe. Meron Nasaan kayo mga boss? Big Bang to. Big Bang. Tapos, pasok kayo. Tapos, nakakay sa kaliwa. Nakakay sa may kape. Nakikita kayo sa basic. Ano gagawin? Di pa ako nakakapasok dyan eh. Simula nung nagising ako dito sa syudad eh. Live na nga, live na. Live ka. Tulog na si Kylen. Andito. Ay, ito. Alt mo, Ay, alt. ayan. E mo yan, E. Saan dito? Ba't wala? Hindi, alt. Ikaw, Alt. Oh, alt. Saan ba? collect salary. Collect salary. Itutok mo yung ano. Yung mata, itutok mo. Wala naman si boss. Ayos ah. Ayun nga no. Magkano mo? Nico, itutok mo. Withdrawal niya, magkano Ako nakuha niya? 300. Withdrawal. Ina ko nga. Ako 300. Sige. Ang dami ah. Ayan. Arukis. Saan yan? Big Bang. Big Bang, ano Malaking yung... dollar sign. Gago. Wala naman eh. Click mo. Withdrawal ba? Araw. Click. Yung Click pinakamalaki. mo. Mm. Yun. Wait You lang. have zero. Deposit ko. Di ba't zero ka, Nico? Zero din ako eh. Ewan ko. Dami oh. Baka kasi may mga official lang yun. Ang Hindi, dami. Di, gago 300. Sino nakakuha ng 300k? Ako boss. Na, si Migs nga nakakuha ng 300k. 300. Ba't ako wala? Ba't ako rin wala eh. Swerte ko ah. Ba't kayo zero? Ako nga 170. Ano to? Ano to na ano? Deposit. Alt lang, alt. Tapos, Wala. isakto nyo sa kanya. Ayun. Wala sa'yo, Nico. Ano pipindutin dyan, boss? Wala sa akin. Alt, Ilan alt, sa'yo, Lex? alt, tapos click. Alt lang, 4K alt. lang, 4K. Di ba, pag alt mo, may mata. Mamatahan mo, alam. Okay na, kala ko naman meron. Meron nga. Yagi, nakakuha nga ako 170 eh. Si Migs 300. Iwan ko sa inyo. Wala. Malas. 4K nga lang akin. Baka kasi hindi kayo magbabayad ng tax eh. Yan kayo eh. Sandali nga, hintayin nyo ako. Hindi Ayan kayo si Pepe. magbabayad ng tax eh. Pasok ako. Sabi ko siya, magbayad ng tax. May binabayaran ba? Oo. Saan? Saan ba dito? Papasok dito, tapos... Saan? May lalaki dyan. Ito. Alt, tapos? Matahan mo. Mamatahan. Tapos, Tapos... left click mo. Ulit salary. Left. Ayun. Ano yung nalalagay ko? Withdrawal? Oh, ilan nakalagay? Kano? Ilan ka rin? With 60 ano lang eh. You have 60 ano lang yung ano eh. 60,000? Oh. Hindi, Oo, 60 pesos lang ata to. $60. Sige nga, withdrawal ko nga. Ba't ang liit? Kaya nga, Ba't nilit sa inyo? cash it out. Ayun. Oh, 60p. Ito si 60 Tusa. lang sa inyo. 60p lang.
Putang ina, Ikaw, grabe. kulot, magkano nakuha mo? 60? 700. 700k? Kumulik, hindi, 700, ano lang. Kanina kasi nung pumunta tayo doon, kumulik ako, 18,000 lang. Sa akin ang laki. Dati kasi kumulik na din ako dyan dati. Pumunta na ata ako dati dito eh. Hindi ako, hindi pa eh. Ako talaga Alam niyo ngayon yung- lang. Ako ngayon lang ako nakapunta dyan. Alam niyo yung dati na ano, yung, di ba bago kayo? Tapos parang nagbibigay yung government ng tag 60 pesos ata. Saan na kayo mga boss, mansion? Sino to? Saan kayo? Ha? Nasaan kayo? Ako Tangin na bibili ka ulit barrel. Tayo naman babalik pa yun ah. Uy, saan kayo pupunta? Uwi na kayo? Ay putang ina, bleeding na naman ako. Hindi kayo nagamot? Paligang ako. Try ko ulit. Nakita ko si brother eh. Ah. Sino nasa mansion? Wala. Alis na ako dito. Pasundo nga ako dito sa ano, 0.3. Tingnan, malas ko ngayon 2.50 ah. Kasundo sa garahe. Wala. Maganda yung mga barrel ng mga ano kanina. Naka .15 extended sila. No. Hindi, sayang kasi malas kasi ngayon eh, putang ina. Nung una kasi, yung Hingi nga magbaka ng ako. pulis, naka-extended ako noon, puta yung bala ko noon, 100 .50. Puta, kinuha lang ng pulis. Yemas eh. Fuck you. Paano natin ngayon, bad day natin. Sayang yung kanina, talikuran ta sa lalakas. Talagang ano, one shot lang talaga sila. Ulo ang sharpshooter yung ano, bumanat kanina. Ano kasi kapag, for example, dalawa tayo, pag natira natin yung isang tao, dalawang balo, patay na yun eh. Nico, ikaw ba to, Nico? Oo. Ano ba to, tong may bronco? Kanina to? Siguro isang bala lang eh. Harap at sa likalikod. Siguro Shelby isang ba bala to? lang. Shelby to, di ba? Harap at likod. Di ba Shelby to? Anong pa rin? Ano? Ang ina. Oo. Ilan ba bala ng ano? Ilan ba ang capacity ng ano ng .50 na ano normal lang na mag Ano? 10? Shop Hindi. lang. 9. yung ano yung 9mm ilan ang karga? 12. 12. Wala may 9mm kung may parang 45 sana dito mas malaki. Umidlip ka na, Nico? Oo. Hindi, malakas yung 9mm. Kung kasama na tayo. Hindi, ganito na lang laruin natin. Wala, kalat- Server tayo. Kalat na kasi kanina. Ayoko pa matulog, lalo na napasok ko kasi. Ayun. Tulong tayo. Si Kailin. Kapain natin ng kapait. Dahil hindi tayo mag-advantage. Punta ako minahan. Babanat ulit ako bukas. May nakabike. Gawin lang muna. Ha? Ang gawin lang natin. Hindi, bebenta ko lang yung sakyan ko. May tao dun eh. Gawin nyo yung gusto nyo. Sige. Idlip na ako. Sige. Ay, na-chat ako ni CJ, Nika. Ano sabi? Bukas daw. Patay. Sagot niya daw, sabi niya eh. Sino tong naka-headset dito sa taas? Si ano to? Akuma? Ito to, Akuma? Ito tong itong naka-pick up dito. Sino to? So yan, yung 6x6 ba yan? Si ikaw ba yan? Ayan, hindi. Si ako mo yan, Sino ba yung nagsasalita? Si Megs. Ikaw si Megs? Okay. Sakay na sa bike ko eh. Hindi ba sumakay? Basta kapain pa rin natin. Ay, tumakbo eh. Kapalang ng kapa. Hindi pwede. Rabisong, dito tayo sa minahan. Tayo rin na dyan sa ano. Ano lang? Kinulang lang talaga sa tao sa likod. Sa likod sila dumaan kanina. Samahan niyo ako dito sa minahan. Yung sinabi ni ano? Yung sinabi ni Boss Nico, ni Boss ano kanina, ni Boss Kulot. Sabi niya, postehan mo diyan. Putay, aligaga kami sa harap eh. Tapos may nakaposte dun sa isa. Sino yung unang namatay sa likod? Megs yata. Ay, hindi. Doon ako tayo. Hindi. Kasama ka ba si Boss Kulot sa atin sa hall? Kaming tatlo. Kung nagpapagod si Miss. Tsaka ano? Patak. Sanay na sa paleto yung ano. Yung Mari kanina. Alam niya kung paano niya
maganda laruin kapag bad trip ka. Ipapakita ko sa inyo. Gaano kalupit. And live na ako. Holy frick. Mamaya na lang ulit. PC.